pagflaso kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, morning o noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Sabado ay kaapat sa buwan ng Hulyo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, super typhoon na papalapit sa Pilipinas lalo pang lumalakas habang unti-unting nakakapag-ipon din ng kanyang sirkulasyon habang nariyan pa rin sa Pacific Ocean. Ang Sandigan Bayan naman inaantabayanan kung mag-i-issue na ng warrant of arrest kahit weekend laban kina Senador Rodante Marcoleta, dating Representative Mike Defensor at iba pa. Ang China Coast Guard deployment sa bahagi ng West Philippine Sea lumobo pa ang bilang sa nakalipas na 6 na buwan. Sa international news naman, Kiko Fujimori wagi sa presidential elections sa Peru. Bilang naman ang nasawi sa lindol sa Venezuela, pumalo na sa mahigit 2,600. At sa ating FIFA World Cup update, ang kupunan ng Argentina pasok na sa round of 16 ng World Cup 2026. Habang sa NBA, LeBron James tinitingnan na ang ilang mga NBA teams na maaari umano nitong lipatan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Lalo pa lumakas sa mga nakalipas na oras ang Super Typhoon Bavi na nananatili sa Pacific Ocean. Sa data ng Joint Typhoon Warning Center at iba pang weather agency, ay unti-unti na lumalakas ito habang papalapit sa Philippine Area of Responsibility. Ang lokasyon ng naturang sama ng panahon ay nasa layong 2,920 kilometro sa silangan ng Eastern Visayas. Ito ay may lakas ng hangin na umaabot sa 205 kilometers per hour at yung kanyang gustiness mga kabombo ay nasa 250 kilometers per hour. Ang kanyang direksyon ay nasa direksyong pangkalahatan na pakanluran, hilagang timog kanluran. Ang kanyang galaw ay may bilis na 15 kilometro bawat oras. Inaasahan mga kabombo na ito ay papasok sa ating karagatan pagsapit ng susunod na linggo at bibigyan ng local name na Inday na inaasahan namang magpapalakas pa ng paghatak sa habagat na magdudulot naman ng mga pag-ulan at pagbaha sa malaking parte ng ating bansa. Sa malalaki pang balita sa bansa, inihayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na maipapakita ni Vice President Sara Duterte ang kanyang kakayahan na sagutin ang mga paratang at harapin ang mga testigo kung personal siyang dadalo sa impeachment trial sa Senado. Ayon kay Undersecretary Castro, magiging pagkakataon din ito para mapatunayan ng kampo ng Vice Presidente ang kanyang pagiging inosente kung ito ang kanilang paninindigan. Anya, mas makabubuting maipakita ito hindi lamang sa mga Pilipino kundi maging sa buong mundo. Nauna nang inatasan ng Senado si Vice President Sara na humarap ng personal o sa pamamagitan ng kanyang abogado sa pagbubukas ng impeachment trial sa araw po yan ng Lunes. Inaasahan na tatalakayin sa paglilitis ang iba't ibang articles of impeachment na isinampa laban sa kanya. Samantala, iginit naman ni Undersecretary Castro na iginagalang ng Malacanang ang magiging proseso ng Senado bilang isang impeachment court at nasa kamay na ng depensa at prosekusyon ang kanilang magiging estratehiya sa sasagawang paglilitis. Ugnay pa rin yan, iginit ni House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua na all systems go na ang kanilang hanay para naman sa pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa 6 ng Hulyo. Ayon kay Chua, wala siyang nakikitang dahilan upang mantala pa ang naturang paglilitis.
lalo't matagal na itong hinihintay ng publiko. Anya, nakatuon ngayon ang prosekusyon sa paghahanda para naman sa mosyon na tatalakayin sa unang araw ng trial. Kauna-unahan mga kabombo na isang vice presidente ang isasalang sa ganoong proseso. Nabatid na nauna nang ipinag-utos ng Senado na umaakto bilang impeachment court dyan sa House Prosecution Panel na kumpletuhin ang ilang requirements bago pa man ang pagpapatuloy ng paglilitis. Isinumiti na ng Kongreso o ng lower house ang mga kinakailangan dokumento at sisertipikahan na ito ay nakatupad doon sa mga panuntunan at pati na kalakip yung articles of impeachment na itinakda naman ng konstitusyon. Inaasahan mga kabombo na magsisimula ang pagdinig sa araw ng Lunes kung saan ay unang tatalakayin ang impeachment process para sa mga nakabinbing mosyon. Bago yan, tuluyang uusad doon sa ganap na paglilitis. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang balita, ang Sandigan Bayan inaantabayanan kung mag-i-issue na ng warrant of arrest laban kina Senador Rodante Marcoleta, dating Representative Mike Defensor at iba pa. Kaugnay po yan sa kasong plunder. Kaugnay yan, may nagkalapang report si Bombo Grant Hilario. Patuloy pa rin inaantabayan na ang susunod na magiging aksyon ng Sandigan Bayan sa mga kasong isinampa ng Office of the Ombudsman laban kay Senador Rodante Marcoleta. Posible kasi mag-issue ng naturang hukuman ng warrant of arrest kontra sa mamabatas at mga kapwa akusado nito sa mga kasong inihain ng Tanod Bayan. Magugunitang kahapon ay tuluyan ng naisampa ng Ombudsman sa Sandigan Bayan ang kasong plunder at violation of Presidential Decree No. 46 o ang pagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na tumanggap ng regalo. Bukod sa mamabatas, kapwa niya akusado sa mga kaso ay sina former Anakalusugan Party List Representative Mike Defensor, Joseph Espiritu at Aristotel Viraya. Sa kasalukuyan ay hinihintay kung agara na rin maglalabas ng arrest warrant ang korte matapos kadyat ng mairaffle kahapon ang mga kaso kung anong dibisyon ang hahawak. Sa oras na lumabas ang arrest warrant kontra sa senador, tanging ang violation sa Presidential Decree No. 46 lamang ang bailable o maaaring makapagpiyansa ang mambabatas. Ang plunder case na kinakarap nito ay kinukonsiderang non-bailable case kung saan hindi pinahintulutan na makapagpiyansa ang akusado habang dinidinig ang kaso. Subalit sa pagkakataon na madeterminahan ng korte na mga naipresentang ebidensya ay mahina para patunayan ang pagiging may sala o guilty ng akusado, maaaring pagbigyan ng hukuman ang hiling na depensa na makapagpiyansa. Bagamat wala pang inilalabas na arrest warrant ang Sandigan Bayan, nauna nang naglabas na mensahe si Senador Rodante Marcoleta patungkol sa kaso sa nagrap na rally ng Iglesia ni Cristo. Nakahanda po akong magpakulong. Kung kinakailangang ma-arresto po ako, wala pong problema. Sa pulong balita ng Tanod Bayan, kamakailan, pinabulaanan ni Ombudsman Jesus Crispin-Boying Remulla na may motibong mabawas ng mga miyembro ng Senate Minority Bloc sa kanilang paghahain ng kaso. Wala yan. We didn't even ask this to happen. All the evidence came from, you know where. Diba? Hindi naman namin hiningi ito mangyari eh. Pero nangyari ito, dahil motu proprio, apparently the crime was committed in open knowledge of everybody. All of you are witness to the actuations of the guy, of what he has said in public. That of course, given the sworn statements that he has executed, will actually make a case for his being charged of plunder. Nagugat ang kaso sa sinasabing tinanggap na campaign donations ni Senador Marcoleta kasabay sa kanyang pagtakbo bilang senador noong nakaraang eleksyon. Mula dito sa Sandigan Bayan, ito si Bombo Grant Hilario para sa the number one and most trusted source of news and information. Bast Radio, Bombo! Naninindigan itong si retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna na kaya ni Senate President Sherwin Gatchalian na pamunuan ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay kahit pa magtagal ito ng ilang buwan. Maliban nga dito ay maaari lamang na anyang humingi ng tulong o advice ito si Gatchalian mula sa mga abogadong senador at impeachment court clerk pati na
sa kanyang mga legal advisor para naman sa mga technical issues. Maaari din niya na sumangguni si Senate President Gatchalian sa mga senador o mga dating senador na may karanasan sa mga nakalipas na halalan. At iginiit pa ng retiradong maestrado na walang hindi malalampasan ng mga problema para kay Senate President Gatchalian sa pag-usad ng impeachment trial at kayang-kaya niya na gawin ang mga ito. Salig na rin sa 10 taon ng kanyang panunungkulan bilang senador. Itong nakalipas na araw ay tiniyak naman ni Gatchalian na siya ang magbubukas ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte at sa ngayon ay wala din siya ng publiko sa kanyang pamumuno. May mga naniniwalang siya ang magbabalik ng kaayusan habang ang iba naman ay nangangamba sa pagbabalik ng Fujimorismo. Ang kanyang administrasyon ay haharap sa mabibigat na hamon sa kriminalidad, ekonomiya at patuloy na kaguluhang pampolitika. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, umakyat na po sa 2,645 ang bilang ng mga nasawi sa kambal o magkasunod na lindol na tumama sa Venezuela noong Hunyo 24. Base po yan sa pinakahuling opisyal na datos ng pamahalaan. Mahigit 12,600 katao naman na ang nasugatan habang libo-libo pa ang pinaghahanap matapos na gumuho ang dose-dosenang gusali, partikular na sa may baybaying lalawigan ng La Guaira sa hilaga ng Caracas. Isa ito sa pinakamalalang kalamidad na naranasan ng Venezuela sa mga nakalipas na dekada, kung saan nagdeklara ang pamahalaan ng state of emergency at naglunsad na rin ng malawakang search and rescue operations. Ilang bansa at international humanitarian organizations na rin ang nagpadala ng rescue teams at tulong para sa mga apektadong komunidad. Patuloy pa rin ang paghahanap sa mga nawawala habang dumarami rin ang mga pamilyang nawalan na ng tirahan dahil sa malawakang pinsala sa mga gusali at iba pang infrastruktura. Ayon sa mga otoridad, inaasahang maaari pang tumaas ang bilang ng mga nasawi habang nagpapatuloy ang isinasagawang clearing at retrieval operations. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Nananatiling ligtas ang mga Pilipino sa naitatalang heatwave o matinding init ng panahon dyan sa bahagi ng France. Sa kabila ito ng libu-libong Europeans na napaulat na binabawian ng buhay dahil nga sa matinding init ng panahon. Ayon kay Philippine Ambassador to France, Eduardo De Vega, maayos naman ang kalagayan ng mga Pilipinong naroon sa nasabing bansa kahit na ito ay sentro ngayon ng napakataas na temperatura na umaabot na nga sa 40 degrees Celsius o mahigit pa. Sa ngayon ay mayroon umanong mahigit 40,000 Filipinos na naninirahan at nagtatrabaho sa Pransya. Wala pa sa kasalukuyan ang naiulat ng embahada na naapektuhan o kaya napabilang doon sa mga napaulat na nasawi. Paliwanag naman ng Philippine Envoy o ng Philippine Envoy, bago pa man dumating ang matinding init dyan sa France, ay nagpalabas na ang embahada ng Pilipinas ng mga paalala o kaya ay advisory na magdala ng posibleng panlaban sa matinding init at yan ay mararanasan
sa nasabing bansa. Mabilis naman ho ang naging pagtugon ng mga kababayan natin at bumili agad ng kanilang portable air conditioning unit at dagdag na electric fan para maibsan ang kanilang nararanasang matinding init ng panahon. Ayon pa kay Ambassador De Vega, inikilala ang mga Pilipino sa pagiging resilient at marami sa kanila ang naituturing pa na mas mainit ang temperatura sa ilang lugar na kanilang napuntahan at tila normal na lamang ang sitwasyon sa France na nasa 40 degrees Celsius dahil sa kanilang karanasan na mas mainit na mga lugar ang kanilang tinungo. Hiniling naman ng House Prosecution Panel sa Senate Impeachment Court na payagang magkasamang magtanong sa bawat testigo ang isang public prosecutor at isang private prosecutor. Taliwas ito sa kasalukuyang impeachment rules ng isang council, lamang ang pinapayagan na magsagawa ng pagsusuri sa testigo. Ayon kay House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua, makatutulong ito upang mas maayos na mailatag ang ebidensya. Isa rin sa mga nakabinbing motion ang pagbubukas sa executive session na tinaguriang mystery box na naglalaman ng tax records ni Vice President Sara Duterte. Naniniwala ang prosecution na may legal na batayan ang impeachment court upang makuha ang mga record mula sa Bureau of Internal Revenue sa pamamagitan ng sabpina. Inaasahan na magsisimula ang pagdinig sa Hulyo 6 o sa araw po ng Lunes sa pagpasok ng appearance na magkabilang panig, maging ang opening statements at pagtalakay sa mga nakabinbing motion. Sinabi ni Representative Chua na hindi pa muna sila magpapatawag ng testigo sa unang araw. Kapag hindi personal na dumalo ang Vice Presidente sa pagbubukas ng trial, sinabi ni Chua na magpapatuloy pa rin ang paglilitis dahil otomatiko na magtatala daw anya ang impeachment court ng not guilty plea para sa kanya, alinsunod na rin yan sa mga umiiral na tuntunin. Abangan mamaya mga kabombo at mga Kastar Nation ang Palasyo Malacanang. Magkaiba raw ang sitwasyon ni Pangulong Marcos at ni Senator Marcoleta sa pagtanggap ng campaign donations bilang tugon huyan sa ilang mga kritiko. May pag-iit din ho doon sa pakikialam sa kaso ng senador at maraming iba pang mga usapin. Mamaya huyan mga kabombo, mga Kastar Nation, abangan sa tuloy-tuloy nating balitaan. Samantala, paalala muna. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, ibinunyag ng Maritime Transparency Initiative na SEALIGHT ang labis na paglobo ng China Coast Guard deployment sa West Philippine Sea sa nakalipas na 6 na buwan. Sa unang kalahati ng taon, ayon sa SEALIGHT, nagrehistro na ang China ng 733 na ship days sa Scarborough Shoal. Ang ship days po ay isang maritime measurement na nangangahulugang isang barko ang nag-ooperate sa loob ng isang araw. Ibig sabihin sa mahigit 180 araw ay mahigit 730 ship operations na ang nagawa ng iba't ibang mga barko sa West Philippine Sea. Ito ay halos katumbas na ng naitalang ship operations noong nakalipas na taon na umabot ng kabuang 1,079 na ship days. Maliban dito, nag-deploy din ang China ng physical infrastructure sa pinag-aagawang karagatan nang hindi nagtatayo ng mga maituturing na permanent facilities. Kinabibilangan ito ng mga boya, floating barriers at 6x6M na temporary research platform. Iginiit ng SEALIGHT na lahat ng ito ay nagpapakita ng tuloy-tuloy na pagnanais ng China na panatilihin ang presensya nito sa West Philippine Sea, lalo na dyan sa may Scarborough Shoal. Bagaman tumaas din ng 43% ang patrol operations na Pilipinas kung ikukumpara noong 2025, nananatili umano itong outnumbered dahil sa dominanting presensya ng China. At sa puntong ito ng ating balitaan, kuha na tayo ng update dyan sa Palasyo Malacanang sapagkat
Inigit nila na magkaiba naman ang sitwasyon ni Pangulong Marcos at ni Senator Marcoleta sa harap na rin ng issue ng campaign donations. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Iginiit ng Palasyo Malacanang na hindi dapat ikumpara ang campaign donations ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa issue ng hindi man itineklarang 75 million campaign donations ni Senator Rodante Marcoleta. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, pribadong mamamayan pa si Marcos nang tanggapin nito ang mga donasyon ng 2022 elections at kumpleto rin ang kanyang statement of contribution and expenditures. Paliwanag pa niya, taliwas ito sa kaso ni Marcoleta na umano'y hindi na-deklara ang 75 million na donasyon sa kanyang SOSE at Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALM. Hinamon din ni Castro si dating Quezon City Representative ang dating kongresista na si Mike Defensor na linawin kung kailan ito binayaran ang donor's tax kaugnay ng naturang donasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro. So magkaiba po ang sitwasyon at estado ng Pangulo at the time na tumakbo siya, ay pribado, at at the time Congressman Marcoleta ay isang congressman. Pangalawa, si Senator Rodante Marcoleta, hindi po niya dineclare ang sinasabing pondo. Ang 75 million pesos ay hindi po nakita sa SALN at hindi rin po nakita sa SOSE. Taliwas sa pagkukumpara ni Mike Defensor dahil ang Pangulo kompleto ang pag-report sa SOSE. Kung hindi ito uminit at hindi ito na issue, yung 75 million ay hindi nyo makikita kung saang record. At pakitanong na rin po kay Mike Defensor, kung binayaran nga ba niya yung donor's tax? Kasabay nito, tiniyak ng palasyo na hindi makikialam ang ehekutibo sa kaso kinakaharap na naturang senador at igagalang ang magiging pasya ng Sandigan Bayan at ng Hudikatura. Iginiit din ito na hindi dapat maimpluwensya ng anumang grupo ang investigasyon at pagdinig sa kaso. Samantala, sa iba pang balita, hinimok naman ng palasyo si Vice President Sara Duterte na humarap sa nalalapit na impeachment trial upang personal na sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. Ayon kay Castro, pagkakataon nito ng Vice Presidente na harapin ang mga testigo at maipakita sa publiko ang kanyang panig. Sinabi pa niya na kung naniniwala ang kampo ni Duterte na wala itong kasalanan, mas makabubuting dumalo ito sa paglilitis upang malinawan ng taong bayan. Binigyan din na nasa Senado na bilang impeachment court ang kapangyarihan sa magiging proseso ng paglilitis at buong paggalang dito ng ehekutibong sangay. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro. Upang sumagot sa mga katanungan or para harapin ang kanyang mga witnesses, yung mga witnesses against her, yung mga witnesses at mga testigo na maaaring magsabi ng mga statements na hindi papabor sa kanya. Yan naman po ay karapatan ng isang respondent, ng isang defendant, maski na ng isang akusado na harapin personal ang kanyang mga testigo or mga testigo laban sa kanya. Nauna nang nagpalabas ng summons ang Senate Impeachment Court na nag-utos kay Duterte na humarap sa pagbubukas ng paglilitis sa Hulyo 6, personal man o sa pamamagitan ng kanyang abogado. Yan muna latest update mula dito sa Palasyo Malacanang. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hinamon ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya si Senator Rodante Marcoleta na tuparin ang kanyang pangako na haharapin ang kasong plunder matapos na maghaina ng formal na complaint ang ombudsman sa Sandigan Bayan may kinalaman sa usapin ng tinanggap nito na campaign donations at ayon nga kay Sendanya, dapat na patunayan ni Marcoleta na hindi siya magtatago o iiwas sa proseso ng batas sakali man na siya ay arestuhin. At inalintulad pa nito ang kagaya nga ni na Vice President Sara Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa na niya ay iniiwasan ang pagharap doon sa kanilang mga kaso. At nagugat nga ang plunder case
doon sa umunoy 75 million pesos na campaign donations na natanggap ni Senator Marcoleta noong halalan o nung campaign period bago pa man ang halalan, at iginiit ng ombudsman na hindi umano ito idiniklara ng maayos doon sa kanyang isinumiting dokumento, bagay na maaring itanggi ng senador at ang kanyang kampo ang naturang akusasyon. Nauna na ngang sinabi ni Marcoleta na handa siya na harapin ang mga kaso at iginiit na legal at alinsunod sa batas ang lahat ng kanyang natanggap na campaign contributions. Sa dagdag pang balita, bahagyang pinagbigyan ng International Criminal Court at Trial Chamber 3 ang kahilingan ng mga prosecutor na magsuri ang ilan ho doon sa mga kagamitan na nakumpiska kay former President Rodrigo Duterte matapos siyang arestuhin. Ngunit tinanggihan ang hiling na mabigyan ng access sa lahat ng susi na na-recover mula naman sa kanyang personal na ari-arian. Ayon pa sa korte, may sapat na batayan upang maniwalang maaaring magsilbing ebidensya ang ilang kinumpiska na mga materyales, kaya't pinayagan ang pagsusuri rito ng panig ng prosekusyon. Inatasan din mga kabombo ang prosekusyon na magsumiti ng ulat kung paano nila poprotektahan ang pribadong impormasyon ni dating Pangulong Duterte matapos ang kanilang pagsusuri. Gayunman, sinabi ng trial chamber na hindi na ipaliwanag ng panig ng prosekusyon kung bakit mahalaga ang lahat ng mga susi bilang parte ng ebidensya. Binanggit din ng korte ang argumento ng depensa na maaaring pag-aari ng mga kaanak nitong si Duterte ang ilan doon sa libo-libo na mga properties at iba pang mga natukoy na ebidensya at posible na malabag naman ang privacy ng mga nasa third party. At nakatakdaho na magsimula ang paglilitis kay Duterte sa pagsapit ng 30 ng Nobyembre. Harap siya sa 3 bilang ng crimes against humanity kaugnay ng umano'y mga pagpaslang sa ilalim ng kanyang kampanya kontra sa illegal na droga mula taong 2011 hanggang 2019. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Matagumpay na nakalusot ang Argentina at nalusutan ho ang defending champion ng FIFA World Cup sa round of 16 matapos na talunin ang debutant na Cabo Verde sa isang kapanapanabik na laban doon sa Miami Stadium sa Florida. 3-2 ang naging score sa pamamagitan ng extra time. Si Lionel Messi ang nagbukas ng score sa ika-29 na minuto na nagdagdag sa kanyang record bilang may pinakamaraming World Cup goals sa kasaysayan. Naitabla ng Cabo Verde ang laban sa ikalawang bahagi sa pamamagitan huyan ng kanilang player, ngunit muli ho nakalamang ang Argentina sa extra time sa goal nito si Lisandro Martinez. Hindi na sumuko mga kabombo ang Cabo Verde at nakapag naipantay muli sa ika-103 minuto sa pamamagitan ni Sidney Lopez Cabral. Sa data ng naturang laban mga kabombo ay hawak ng Argentina ang 64% na possession at nakapagtala ng 22 shots kumpara naman sa 16 ng Cabo Verde. Sa kabila ng matinding depensa ng debutant team ay nanaig pa rin ang karanasan ng mga kampiyon. Si Messi mga kabombo ay umabot na sa 20 ang kabuang World Cup goals at nakapagtala ng 8 sunod-sunod na laban na may goal, isang bagong record ho para sa kanya. Susunod na makakaharap ng Argentina ang Egypt na tinalo naman
ang Australia sa penalty shootout para yan sa ticket sa quarterfinals. Ang panalo ay patunay na nananatiling matatag ang nasabing kupunan sa kanilang misyon na depensahan ang corona para sa World Cup 2026. Bombo Sports News. Ito naman sa mga fans ni LeBron, tinitignan na raw ni LeBron James ang ilang NBA teams na posibleng malipatan nito kasunod ng kanyang pag-alis sa Los Angeles Lakers. Ayon nga sa agent ni LeBron na si Rich Paul, ay pinag-aaralan ng superstar forward ang lahat ng kanyang options at magiging epekto nito sa kanyang career. Hindi rin niya simple na pag-aralan ang ginagawa ng naturang superstar dahil gumagamit din ang mga ito ng whiteboard at pointer upang aralin talaga ang magiging epekto ng desisyon kasama na ang plus and minus sa bawat sitwasyon. At tapos mga kabombo, ang pagpapaalam dun sa Los Angeles, ang superstar 10 hanggang 12 team ang agad na nakipag-ugnayan sa kanya at nagpahayag ng kanilang interest na makuha ang 4-time NBA champion. At lahat ng mga ito ay nakalista sa ginamit nitong si LeBron na whiteboard at sinusuri ang magiging bentahe kung siya man ay maglalaro para sa naturang mga kupunan. Kabilang sa mga ikinukonsidera ni LeBron James ayon kay Paul ay ang na nagpapatuloy na trade tulad naman ng pagpasok ni Jaylen Brown sa Philadelphia 76ers at iba pang mga lalaking trade. Ilan nga sa mga team na kanyang ikinukonsidera ay ang Cleveland Cavaliers, Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, Miami Heat, Golden State Warriors at maraming iba pa. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo, kuha tayo ng update kaugnay dun sa pananaw ng mga eksperto kaugnay dun sa paglobo ng pagkakautang ng Pilipinas, pero hindi raw ito may tuturing na negatibong bagay. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Cindy Graida. Ipinahayag ni financial analyst Rohel Morales sa eksklusibong panayam sa Bombo Radio na walang dapat ikabahalang mga Pilipino sa pagtaas ng utang ng Pilipinas na umabot na sa 18.55 trilyon pesos nitong katapusan ng Mayo ayon sa Bureau of Treasury. Mas mataas ito kumpara sa 18.47 trilyon pesos noong katapusan ng Abril na may pagtaas na 0.41% o nasa 76.1 billion pesos. Ipaniliwanag ni Morales na hindi problema ang pangungutang kung ito ay nababayaran at nagagamit sa mga proyektong nakakatulong sa pag-unlad ng bansa. Nilinaw niya na karamihan sa utang ng Pilipinas ay domestic o nagmula sa loob mismo ng bansa tulad ng mga lokal na bangko. Dahil dito, ang ibinabayad na interes ng gobyerno ay bumabalik at umiikot lang din sa sarili nating ekonomiya habang ang mismong pondo ay nagagamit sa pagpapalago ng bansa. Kaugnay niyan, pakinggan at panoorin natin ang naging pahayag ni financial analyst Rohel Morales. Ang importante na babayaran natin yan at nagagamit sa tama yung inuutang na yan. And to top it all, ang dahilan na naman kung bakit lumobo, because nag-weaken din ang ating peso. Kung ang dati utang mo is $1 billion and that time the conversion rate is only 50 pesos, that could have been just 50 billion, right? Pero tumaas tayo sa 60, wala ka pang ginagawa, yung utang mong 1 billion naging 60 billion in terms of peso because nag-weaken ang atin pong tawag dito, currency. Dagdag pa niya na kung magpapatuloy ang takbo ng Pilipinas sa kasalukuyang estado nito bilang isang upper middle income na bansa, ay patuloy pang bababa ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga karaniwang bilihin at serbisyo na una na ngang bumaba nitong mga nakaraang buwan. Samantala, iminungkahi naman ni Morales para sa darating State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ilatag ang mga estratehiya kung paano talaga matutugunan ang takbo ng ekonomiya. Kasama dito ang plano kung paano patataasin ang Gross Domestic Product o GDP o ang kabuuang kita ng bansa. Hiniling din niya na pabilisin ang galaw sa mga programa o pamahalaan na tututok sa pagpapatayo ng mga infrastruktura at paglikha ng mga bagong trabaho para sa mga Pilipino. Binigyang diin din ni Morales na kailangang bigyan ng sariling kita ang bawat Pilipino upang mapanatili ang paglago ng ekonomiya.
Kapag nagkatrabaho at kumita umano ang mamamayan, aangat ang estado ng bansa at bibilis ang pagbabayad sa pambansang utang. Kaugnay niyan, pakinggan at panoorin natin muli ang naging pahayag ni Financial Analyst Rohel Morales. Sana makita natin yung specific strategies, anong movement na gagawin nila in terms of infrastructure projects, creation of jobs. Napakahalaga para sa akin na may ma-provide na hanap buhay. Lahat ng bagay gagana sa Pilipinas kung ang mga tao may income. Kung walang income lahat, maniwala ka sa akin, mabagal po ang takbo ng ekonomiya natin. So I am hoping that ang ating pamahalaan, lalo pa lagi naman siyang lumalabas ng Pilipinas, I think nasa Canada ang ating presidente ngayon, is trying to market opportunities in the Philippines at sana may maibalita siyang maganda para sa ating lahat sa darating na kanyang zona. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Cindy Graida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Iginit naman ng Malacanang na nagpapatuloy ang paghahanap ng mga otoridad kay dating Congressman Elizalde Co at tiniyak na hindi tuluyang ibinasura ang graft case laban sa kanya kahit iniutos na ng Sandigan Bayan na i-archive ito. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, pansamantala lamang ang pag-archive ng kaso habang hindi pa nahuhuli ang dating mambabatas. Anya muling magiging aktibo ang kaso kapag naaresto na si Co at humarap sa korte. Si dating Congressman Co ay naharap nga sa kasong graft at malversation kaugnay ng umano'y maanumalyang flood control project sa may Nauhan Oriental, Mindoro. Naglabas na ang Sandigan Bayan ng warrant of arrest laban sa kanya noong Nobyembre ng nakalipas na taon matapos siyang umalis ng Pilipinas. Samantala, sinabi rin ng Palasyo Malacanang na mahalagang managot si Co at sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya, lalo't itinuturing siyang pangunahing personalidad sa isinasagawang investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects. Karagdagan pa sa mga balita, pinalakas ng Philippine Air Force at Japan Air Self-Defense Force ang kanilang kooperasyon sa aircraft maintenance matapos naman nag-isang subject matter expert exchange doon sa Clark Air Base sa bahagi ng Mabalacat, Pampanga. Pinagsama ng aktibidad yung maintenance specialist ng dalawang Air Force upang may bahagi ang technical na kaalaman pati na yung mga maintenance practices at operational experience na layunin na mapahusay pa ang kakayahan ng pagmamantini ng mga sasakyang panghimpapawid at mapataas ang kanilang operational readiness. Kasabay nito ay unang lumapag sa Pilipinas ang isang Japan Air Self-Defense Force E-2D na airborne at early warning and control aircraft habang patungo dun sa Australia para sa trilateral military exercise na isasagawa ng Japan, ng Estados Unidos at ng Australia. Bagi pa rin ito ng aktibidad sa lumalawak na ugnayang pansiguridad ng Pilipinas at Japan na kinabibilangan ng joint exercises, capability building programs at high-level military engagements bilang suporta rin sa layunin ng dalawang bansa na mapanatili ang seguridad, katatagan at isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Kinundi na naman ng Armed Forces of the Philippines ang anumang pagtatangkang idamay ang hukbo sa partisan politics. Ginawa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang naturang pahayag kasabay ng muling paggigiit sa katapatan ng bawat sundalo sa konstitusyon at sa pag-iral ng batas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, isa itong professional at non-partisan institution na nakatuon lamang sa mandato nitong ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas. Giit pa ng hukbo na anumang pagtatangka na idamay o isangkot ang Sandatahang Lakas sa anumang partisan politics ay hindi magtatagumpay at hindi katanggap-tanggap dahil mananatili ang mga ito na tapat sa konstitusyon at sa profesional nitong mandato. Ayon sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, patuloy nitong susuportahan ang mga lehitimong hakbang ng pamahalaan para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan at hinding-hindi magpapadala sa ingay ng politika. Tiniyak din ng hukbo ang tuloy-tuloy na pagprotekta sa pambansang seguridad at mapangalagaan ang karapatan at kapakanan ng mga Pilipino.
Oras natin mga kabombo, 20 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Inamo ng Trade Union Congress of the Philippines ang Philippine government at tiyakin na wala ng low-income Filipinos o yung mahihirap na mga Pinoy na nagtatrabaho. Ito ay kasunod na rin ng pag-angat ng Pilipinas bilang isang upper middle income country mula sa dating pagiging lower middle income country. Ito ay naabot ng Pilipinas sa loob ng halos 40 taon. Ay nga sa Trade Union Congress of the Philippines spokesperson Carlos Miguel Oñate, ngayon ay napapanahon sapagkat tumaas ang economic category ng Pilipinas, dapat ay siguruhin din ng Administrasyong Marcos na walang mahihirap na Pilipino at lahat ay mararamdaman ang pag-angat ng ekonomiya ng ating bansa. Hindi niya pwede na yumayaman ang bansa ngunit ang mga mamamayan ay nananatiling mahirap. Hindi rin niya sapat na pinagmamalaki ng administrasyon ang 85 pesos na pagtaas sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Ayon pa kay Oñate, hindi lamang Pangulo ng Metro Manila si Pangulong Marcos at sa halip ay dapat na mag-isip ito ng kapakanan ng mga manggagawa sa buong bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Hamon pa ng kung naturang grupo sa Pangulo na unahin yung prioridad na kinakailangan ng mga manggagawa at maisama ang mga ito sa pag-unlad ng ating bansa. Isinasagawa naman ng Clergy for Good Governance ang Pilgrimage of Conscience sa labas ng Senado. 2 araw bago na lamang yang pagsisimula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa convener ng grupo na si Father Robert Reyes, nahati sa 2 bahagi ang sinasagawang aktibidad. Bilang bahagi yan ng pagbabantay para sa nalalapit na impeachment trial. Ang unang bahagi ay ang Jericho Walk na susundan ng exorcism o pagpapalayas sa masamang espiritu na pamumunuan ng mga paring Katoliko. Iikot ang grupo sa harap at kabilang sa bahagi ng Senado at gagamit sila ng asin, insenso, holy water at kandila na ginagamit sa pagpapalayas ng masamang espiritu. Ang asin ayon sa Catholic priest ay sumisimbolo sa paglilinis ng isip, bibig at puso ng mga senador, habang ang insenso naman ay pampabango ng masangsang na paligid na pinabaho ng kasalanan at kasinungalingan. Ginagamit naman ang holy water bilang simbolo ng buhay at paglilinis para raw mabuhay muli at malinis muli ang mataas na kapulungan mula sa anumang issue. Sa puntong ito ng ating balitaan, dagwa na ho natin ang ulat ng ating mga himpilan. Makabayan Black nangangamba sa posibleng pagtanggal ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at iba pa mga development na mga unusual sa panahon ng paglilitis. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Rojas. Nangangamba ang Makabayan Black sa posibleng maging mahabang pagdinig na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte dahil maaari umano itong makapekto sa mga testigo, ebidensya at interes ng publiko. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay former ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na membro rin ng Makabayan Black, sinabi nito na posibleng umatras o mag-withdraw ang ilang mga testigo kung masyadong haba ang proseso na impeachment trial. Ayon kay Castro, maaari ring maapektuhan ang pagiging kapani-paniwala o authenticity ng mga ebidensyang ihaharap habang tumatagal ang paglilitis. Matatandaan nakatakdang tumagal ng kabuang 72 trial days ang impeachment proceedings laban kay Vice President Duterte kung saan 62 araw ang inilaan para sa panig ng prosecution at 30 araw naman para sa depensa. Dahil dito, umaasa ang Makabayan Black na mapaikli o maikukumpres ang schedule ng paglilitis upang mas mapabilis ang pagresolba sa kaso at mahalagang maisulong ang transparency at accountability nang hindi isinasakripisyo ang maayos na proseso ng impeachment para na rin sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Medyo nag-worry kami dito sa matagal, no? Parang 7 months daw, no? Or parang 90 days, 60 days yung
90 days yung prosecutor, 60 days yung defense, yung pagpe-present mga ebidensya, no? Kasi parang 3 beses isang linggo lang yata impeachment trial. So aabutin ito ng more or less 7 months. Mula rito, simpila ng Bombo Radyo Rahasa para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jomelusa Dali. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Ang Pangasinan Pride ng Pangasinan ang Pangasinan Pride na si Harvey Joshua Sagum handa nang sumabak sa unang pagkakataon para sa Mr. World Philippines 2026 na gaganapin ngayong buwan ng Hulyo sa Pasay City. Kumuha tayo ng karagdagan pang detalye dyan sa pagulat ng Star FM Dagupan. Todo paghahanda na ngayon ng tubong Malasiki Pangasinan na si Harvey Joshua Sagum para sa kanyang pagsabak sa prestihiyosong kompetisyong Mr. World Philippines 2026 kung saan buong pagmamalaki niyang irerepresenta ang lalawigan ng Pangasinan sa pambansang entablado. Gaganapin ang Coronation Nights sa July 25, 2026 sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City na lalahukan ng iba't ibang lalawigan at syudad sa bansa. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Sagum, ito ang kauna-unahan niyang pagsabak sa larangan ng National Pageantry, isang bagong hamon umano na buong tapang niyang haharapin. Wala talaga siya sa timeline ko or wala siya sa dream ko. Back then talaga, I'm an obese person until I engaged to the sports which is volleyball. So doon ako pumayat. Siyempre, di ba may mga throwback tayo, di ba? Di ba yung iba walang pinagbago, ganun. Ako talaga, ang laki ng pinagbago ko. So nagsasabi sa akin na you have looks, you have charm, ganun. Why not hindi ka sumali sa ganito, ganun. Ang Mr. World Philippines 2026 ay isang national pageant for male at dito pipiliin ang magre-representa ng bansa sa Mr. World kung saan bibigyang pansin ang personalidad, kakayahan at advokasya ng mga kandidato upang magsilbing huwaran sa kabataang Pilipino. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan. Ako si Star DJ Mia and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa mga balita na monitor ho na African swine fever cases sa bahagi ng Western Visayas ay kontrolado na. Ayon yan sa Department of Agriculture at mas mahigpit na farm biosecurity measures ipinapatupad. May balita dyan ng Bombo Radio Iloilo. Mas pinagtutuunan ngayon ng pamahalaang panlalawigan ng Iloilo ang mas mahigpit na pagpapatupad ng farm biosecurity measures sa mga backyard at commercial hog farms upang hindi na madagdagan pa ang mga kaso ng African Swine Fever o ASF. Ito ay kasunod ng pagpositibo ng 4 na specimen na kinuha mula sa mga baboy na isang hog raiser sa Barotac Viejo, Iloilo. Ito rin ang unang naitalang kaso ng African Swine Fever sa lalawigan ng Iloilo ngayong 2026. Ayon kay Provincial Veterinarian Dr. Darrell Tabuada, bagamat pinapaalalahanan ng kanilang tanggapan ng publiko na huwag magpanik, mahalaga pa ring maghigpit na sundin ng Level 1 biosecurity measures, kabilang ang paglalagay ng mga bakod upang hindi makapasok ang mga manok at aso sa mga babuyan. Kailangan ding maglagay ng foot baths na may disinfectant at limitahan ang mga pagpasok ng mga tao sa mga kulungan ng baboy. Pinapaalalahanan din ng mga hog raiser na iwasan ang swill feeding o ang pagpapakain sa mga baboy na mga tirang pagkain o kitchen waste. Hinimok din niyang mga lokal na pamahalaan, mga slaughterhouse, livestock traders at hog raisers na mahigpit na sumunod sa mga kinakailangang dokumento. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Dr. Lirisa Balopeños, ang Chief ng Integrated Laboratory Division ng Department of Agriculture Region 6, sinabi nitong patuloy silang nagsasagawa ng regular na surveillance sa buong Western Visayas, kabilang mga pantalan at border areas sa pamamagitan ng regular na sampling upang maagap na matukoy mga posibleng impeksyon. Kinumpirma rin niya na wala pang nadadagdag na positibong kaso sa mga sample na kanilang natatanggap. Patuloy po tayong nagmo-monitor sa lahat ng mga bayan natin, probinsya. Sa dami ng samples na nare-receive natin, wala pa pong nadagdag sa ating listahan para sa ganong sakit. And yung lahat naman na ating na-monitor within the positive areas is na-contain na po at nakapag-submit na rin po sila ng additional samples for validation and for monitoring purposes.
Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo, Cherry Colomeda Marcon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang pangunahing kritiko naman ni dating Governor Chavit Singson arestado sa 7 bilang ng cyber libel. Subalit nakalaya rin matapos makapagpiyansa. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Vegan. Inaresto ng Criminal Investigation and Detection Group Ilocos Sur si Atty. Estelita Cordero matapos pagsilbihan ng warrant of arrest kaugnay ng 7 bilang ng kasong cyber libel na isinampalaban sa kanya. Si Cordero ay kilalang pangunahing kritiko ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Ang mga kaso ay isinampa ng dating gobernador kaugnay umano ng mga ipinost at pahayag ng abogado sa social media. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Cordero, sinabi nitong handa siyang harapin at sagutin ang lahat ng akusasyong isinampalaban sa kanya. Ayon pa kay Cordero, naniniwala siyang ang mga kasong kinakaharap niya ay may kaugnayan sa kanyang pagtatanggol sa karapatan ng kanyang mga kababayan, dahilan umano upang siya ay maging target ng dating gobernador. Samantala, agad ding nakalaya si Cordero matapos makapagpiyansa ng humigit kumulang 300,000 pesos, kung saan 46,000 pesos ang itinakdang piyansa sa bawat bilang ng kasong cyber libel. Nabigla ako, meron na pala warrant of arrest. No, nandito naman, pusa naman akong sumunod sa mga pulis. Sumama ako sa kanila at sasagutin natin itong mga paratang ni Chavit Singson na nilalaman ng kanyang cyber libel complaint laban sa akin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa mga karagdagan pa nating balita, magiging upper middle income ng country ng Pilipinas bilang upper middle income country ay posible raw na magdulot ng mas mataas pa na interest rate. Ayon ho yan sa isang economic watchdog. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Dagupan. Iginiit ng Ibon Foundation na nananatiling hindi nagbabago ang kalagayan ng maraming Pilipino sa kabila ng pagtaas ng minimum wage sa National Capital Region ng 85 pesos ng pagkakabilang ng Pilipinas sa mga bansang may upper middle income status. Ayon kay Sunny Africa, ang Executive Director ng Ibon Foundation, mababa pa rin ang kasalukuyang halaga ng minimum wage kung ihahambing sa antas nito noong dekada 80. Aniya, hindi pa rin sapat ang mga hakbang ng pamahalaan upang matugunan ang lumalalang suliraning pang-ekonomiya. Ipanaliwanag pa nito na ang pagiging isang upper middle income country ay maaaring magresulta sa mataas na interest rates sa mga pautang na maaaring ihiramin ng bansa mula sa mga pandaigdigang institusyonal pinansyal. Ayon pa kay Africa, walang direktang ugnayan ang deklarasyon ng World Bank sa tunay na pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Aniya, ang naturang institusyon ay matagal nang nagsusulong ng mga pulisyang hindi umano nakatutulong sa pagpapalakas ng lokal na industriya. At bilang solusyon ay minungkahi ng Ibon Foundation ang higit pang pagpapalakas ng lokal na produksyon at pag-export ng mga produktong gawa sa Pilipinas. Kung gusto ng gobyerno taasan yung sahod, pwede na taasan yan, ano man ang status natin, upper middle, lower middle, low income, high income. So para sa amin, sigurado ako, pagdating ng Lunes, makakalimutan na ng ordinaryong Pilipino kung pinasin man nila itong upper middle income. Kasi wala siyang direktang connections araw-araw na. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, yung face-to-face classes mga kabombo dyan sa San Jose National High School, kung saan nangyari yung mass shooting, kung saan ho ay 3 ang naitalang nasawi. Nakatakda ng mga ibalik yan sa pagpasok ng susunod na linggo. Pero may mga hakbang ho sila para naman sa emotional healing. Alamin natin kung ano yan, may balita ang Bombo Radio Tacloban.
Nakatagdaang magpatuloy sa darating na Lunes, Hulyo 6 ang face-to-face classes ng mga mag-aarala sa San Jose National High School sa Tacloban City. Kasabay ng pagpapatuloy ng klase ay nangako naman si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez na mag-iimbita ng mga entertainers bilang bahagi ng emotional healing ng mga mag-aarala na lubos na naapektuhan sa nangyaring pamamaril sa naturang eskwelahan. Ayon kay Department of Education Tacloban City Division Information Officer Dr. Ranilo Idera, patuloy ang pagsisigurado sa seguridad ng paaralan kung saan sinimulan na rin ang paglalagay ng perimeter fencing sa palibot ng paaralan at pag-i-install ng mga CCTV camera sa buong lugar. Nagpapatuloy rin ang sinasagawang repainting sa paaralan lalo na sa mga silid-aralan kung saan nangyari ang karumaldumal na pamamaril upang tuluyan ng makalimutan ng mga mag-aral ang masamang nangyari. Matatandaan nagkaroon ng insidente ng pamamaril sa nasabing eskwelahan noong Hunyo 22 kung saan 3 mag-aaral ang binawian ng buhay at ilang mag-aaral din ang nasugatan at dinala sa pagamutan. Samantala, plano naman ng Department of Education na maglagay ng metal detectors sa entrada ng ilang malalaking paaralan sa lungsod ng Tacloban bilang bahagi ng paghihigpit ng seguridad. Preparations natin for the resumption of face-to-face classes on Monday, July 6 ay nagsimula na, no? So una, nag-install na kita ng mga CCTV sa San Jose National High School from the city government yan. Saka nag-start na yung perimeter fencing and all other security measures. And yung pag-repaint ng mga classrooms para maging iba naman yung pagtingin nila sa environment nila. During the first day of the resumption, mag-i-invite siya ng mga entertainers which is part of the emotional healing ng mga bata at saka ng mga personnel ng San Jose National High School. Nagbibigay pa rin tayo ng psychological first aid sa mga learners, teachers na hindi pa nakapag-avail at saka mga parents. And that will continue. Psychosocial support will continue even during and after the resumption of face-to-face classes because it takes time to recover, to heal yung trauma na na-experience ng mga bata. Ang bahagi ng pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Department of Education Tacloban City Division Information Officer Dr. Ranilo Idera. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpilian. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. At manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao, maaari hong tutukan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Radio at Star FM stations nationwide mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. At kaya naman mga kabombo, yung mga nariyan sa bahagi po ng Northern Luzon, masusubaybayan sa probinsya ng Isabela ang ating himpilan Bombo Radio Kawayan. Samantala kung kayo naman ay nasa bahagi ng Pangasinan, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Dagupan. Sa City of Pines, Bombo Radio at Star FM Baguio. Samantala sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Mega Manila, 102.7 Star FM Manila. Diyan din po sa may Cagayan Valley Region, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need.
amin. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impuntulaw na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Arizona 2 sa New FM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Avilla. Tagdagan na isang bugas, tabo ikuno nga ang mga punong barangay. May helikoton sa Metro Manila. Si punong barangay Juanesa, nagtaas ang niya sininga kilay sa nasambit sininga isyo. Check na ton si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagpabutyag sa pagkadismaya ang pila sini ka mga purong barangay diri sa syudad may kantanan sa bigay bigas sa masa program, no? So no kani diri kay barangay Ronella Juanesa sa barangay San Isidro sa may distrito sang Haro yagin pahayag nga do kasubong kuno nga ginhungod gid no nga na timing nga gin tabo nga way sila that time sang nagtabo ni ang tagtaganay kay balam mo asan ridamlag lang bubutsam no meron ni sila sang convention no sa Liga ng mga Barangay dito sa bahin sang Metro Manila, Barangay Kapitan kag Kagawad no. So sunod diri sa tungdan nag-umpisa ni nga matapos nga nagpadulong sila dito pero may nabilin kuno nga duha ka kagawad no sa barangay ti suno gani kay Kapronila gapasalamat man sa gani nga ang duha ka mga kagawad ang nabilin kay para at least nga dumara sang OIC Balas Barangay Bumbutsam no so dugin sa ligan to binikap nga sila to yang mamanage kati samtang ara pa sila sa may bahin karon sang convention sang liga ng barangay dito sa bahin sang Metro Manila no Bumbutsam. So after sina sunod diri sa natungdan sang time ko nga do nagapauli na sila halin na sila sa nga convention pabalik diri sa may Iloilo do dito nakabati sikap nga do nagabinaisay na ang iya sining kagawad may kantanan sining nasambit sa karon yang programa no ang isa yang ginikuno kagawad nga upod di na question ang nabilin sini nga kagawad kun nga ako no nga ang pagbaton sang mga benepisyaryo ang hindi palariho no kay ang iya kuno nga gin lista nga pangalan to sang kagawad way kuno madala Bumbutsam no so nabati ato ni Kap nga samtang pauli sila amo to nga do na notice siya ni Kap nga may ara na sang anomalya abi no way na naga-sernanto ang ining rice distribution no kag didto man nga time nga naka huna-huna sikap nga sang naglakat sila sa Manila tingala kuno sikap nga ang duwa ka kagawad way kuno magupod kay gali kuno amo tong purpose nga panguna sila sa pagpanagtag no sang rice distribution sa idalom sa nasambit sa karon nga programa no so dugan diri ni Kap Juanesa nakibot siya kay mismo siya ang way kabalo nga may aragay kuno sang distribution do na unap kuno kabalo to ang duha ka kagawad sini ang nabilin sa barangay nga may aragay sang ayuda sina no abi nga manghatag sa nga bugas sa ila sini nga pumuluyo. So after sina sang nakapauli na sila dire suno kay kapon sa damo man sa nagpalabot sa iya no sang concern Bumbutsam kay ban kuno way makbaton ti nagpahayag no ang natungdan nga hindi lang siya pagbasulon kay una way sa kabalo no way kuno sang coordination abi siya nga may ara gali sang
rice distribution dira sa ila sini karon nga barangay ang halin sa nasambit sini karon nga programa, no? Bumbutsam kay kun kabalo kun tani sikap kundi na pahat-pahat niya, no, na sigurado na tanan ang makabaton ang ara gid sa kriteria kay kun basihan sunod sa tungdan ang 30% no sang poorest of the poor barangay ang makabaton sini, pero TV siya sining assessment duay gid duay gid comply, no, kag duay gid tumatuman abi nga ang 30% sa sining poorest of the poor barangay ang nakabaton sining nasambit sini karon nga ayuda, no, kag siya sining pag-assess mati kun sino na to ang mga pangalan tong ara sa listahan. Bumbutsam mo to ya ang nakabaton, no, sunod diri sa natungdan ti nagapagwa sini sang statement ang CSWDO nga magpatigayon sang re-evaluation, pero sunod diri kay Kap Vanessa dononed naman kuno sang re-evaluation liwat nga may matabo pa kay sunod sa tungdan nga ti antes pekaw dani na nga mag-release na evaluate na no, na sigurado na bumbutsam sa mo nga nga do na basulan pagani si CSWDO head Teresa Hilogo may kantanan sining sa sambit sini nga distribution bumbutsam nga ti prior pa na kuntani nga way pa yung mga panghatag ang mga bugas bla na evaluate na, no, na plastar na kag nasigurado na kung sanay sinugid man ang tagsa sini ka mga benepisyaryo ti ang tunod diri ni Kap, no, ang nakabaton lang yati ang mga arain ang do mga nahara sa mga malapit, no, sa mga barangay official, specialty sa kagawad. Bumbutsam nga mo to yan nakabaton sang sining bugas nga rin niya kuno sa sambit sining programa ti isa sa panawagan kagang isa diri sa na mention man nga do nagdismayaman si Kap nga ti mismo siya, no, ang punong barangay nga way man kabalo nga ti amo nagali, no, nga may ara sang tagtaganay kagin tabo gid, no, nga didto sila sa Metro Manila. Bumbutsam aribla, no, ang kabahin sa payag ni punong barangay Ronela Vanessa sang San Isidro Haro sa may interview diri sa Bombo Radio. Yung mga gani, sining ko kandi ka mag-upod kay ikaw lang diyan ay yung OIC diri sa Barangay Hall. Okay na to? Pag-abot naman sa Manila, kay nagatan kami sang wansang liga ng mga barangay sa convention. Almost mga 7,000 plus, dito mo 7,385 something or 3,008 mga muam na. Sang manugpuli na kami, amo ni natabo. Batian ko yang upod ko yang nga isa, sili niya inang basahan ko sa Facebook na may abot ng rice subsidy. Sili niya sang isa namon kakagawad, sili niya nga wala da kasulod ang akon nga tawo. Sige, hindi nga nagkaladula ang akon tawo, di nagkaladto. Tipos man lang ko, tapos ang pag-abot namon dire, no, kundi daw nag-ano ni gani, nagasinumbali na istorya, nagasinumbali na tanagaay, no. May nakalabot naman sa akon the other day nga isa naman kakagawad nagkato sa CSWDO kag namangkot. Di na nga akon nga tawo, nga ang tawo ko nagkaladula. Kabalo sila nga may distribution sang rice. So ambal ko siling ko, amo ni gali siling ko nga wala sila yan nagupod sa amon kay nga may palaabuton. Pero ang siling niya ni Sir Maralit sa amon siling niya may why na siya nakambal sa akon, may nagkambal sa akon nga staff. Sing ko nga, hindi sila yung mag-upod. How? Yabalaan mo sila niya may kuwan. Ano ni gani? May ginaabot, paabot siya nga sulat. Ila na yan kung may paabot sila nga sulat. Tiyan mo na, no? Sa ulihin, sige na sinumbali. Hala, kadamo pala siyang complaint sa akon. Nga amoni. Siling ko wala ko ya kabalo. Una bes, barangay kapitan ko, wala ko kabalo. Tanan niya, wala ko ya kabalo, hambal ko. Tiko daw kalain na balang daw kadamo nga sinumbali nga sulong istorya. Nag-post ako sa Facebook. Klaruhon ko ha, wala kuya kabalo nga may subsidy, rice subsidy nga gindala diri sa San Isidro. Wala ko na sa Lambton. Karon, nag-post man ako yan sa Facebook ay siling na sa Facebook sa nabasahan ko nga
taga CSWDO ay nagpanaog, nag-validate, nag-reassess. Hambal ko, hindi ko na niya magpati nga CSWDO, kay balaan mo, wala nila gin-follow ang criteria nga ginhatag sa presidente, nga ihatag sa sectoral group, pangitao ng 30% poorest of the poor. However, waay na implement ina, kay nga adiriya nga daan sa San Isidro, nagahambal ang ibang diri sa isa ka pamilya, 4 ang recipient, 3 ang recipient. So meaning to say, sa isa ka pamilya, 3, 4 kakihan. Ipos mo lang ko ako niya. Hambal ko na yun. Kung CSWDO na yaya nag-assess, nag-evaluate, muna, hindi na mo matabo. Kay kabalo kami kay nga, upod ko man na sila tanan sa CSWDO. Mayon ni mo kung kahapon lang ko sa social services, pero naghalin ako sa region, nagkadto ako sa province, nagkadto ako sa municipality, nagkadto ako diri sa city. It's not that. Kabalo kami kung sino ang 30% poorest of the poor. Now, nagahambal lang niya si ang ila nga amon nga department head nga si Mr. Hulugo nga inang nakita ko to nga i-reassess, i-re-evaluate. Hambal ko, nag-comment naman ako, there's no need for reassessment, there's no need for re-evaluation. Kaya nga, antes ka na imo yung mag-approve, limpyo na. Meaning to say, at the very beginning, sala ila obra. Kabalo na sila kay social worker sila. Hindi ka kainsinti nga social worker ka kung ano ang evaluation, ano ang assessment. Kabalo ka, kaya gina-introduce mo dira maka-avail sa programa, isang 30% poorest of the poor. Pero ang hambalya sa presidente gani nga ng tanan tagaan, wala gutom. Pero diriya sa San Isidro, sa isa ka balay, 3, 4. Awri pa gido, may nagkanta pa gid nga yaw-yaw siya nga yaw-yaw nga way sa kabaton. Gindulungan to siya sa balay nila kay tisagi sa yaw-yaw. Yang bago gani sa ibang 5 bay, inyo lang da bugas gilang na. Pero dako nga bulig ina, pero dapat gindala nila sa eksakto. Hindi nga ipaburaw lang nila sa ila tawo. Wala si punong barangay Ronel Lawanes sa barangay San Isidro sa distrito sang Haro Bumbusa. So tinguan taman kani mapakigangutan ang linya ni Ma'am Teresa Hilogo sang City Social Welfare and Development Office pro garing lang no ang yasin nga cellphone kung paano nga ti batian taban kung tani no ang sideman nabi no sang CSWDO may kantanan sining pag distribute no sang sining mga bugas sa sambit sining karon yang barangay Bumbutsam kay ti ang pagpati yan ni Kapuanesa kun CSWDO gito siguro nag-assist ti basi kun tanan na qualified gid no tagan gid no kay bangod ti ang nakita sining ang mga kagawad no specialty ang at mono to ni kap nga ang duwa to nga nabilin sa barangay amo to yang nag lista no ti kun sino siguro to ang dumalapit sila mo to ang bato ni kap nga nakabaton sa nga sining mugas nga program no ning rice program sa gobyerno sa sambit sini karon nga barangay Bumbutsam. Ti may guidelines man para sa mga benepisaryo sining bigay bugas or bigay bigas sa masa. How kami nga may mga nagtuluhaw pa nga mga kasubong sining issue Bombo Jomar nga damo sa nga nag-claim nga ti ara man sila sa or naga-fit sila sa guidelines bala mga dapat sining mga kabaton, mga senior, mga PWD, mga single parents, so on and so forth. Ang iban sini YIA ang pinangpili to kung suno pa kay kagawa kay kap ang mga malapit lang sa ila amo maning ang problema dito ni punong barangay Juvie Navales kay siya kapitan siya yaway kabalo tido mo na no pero preho gid ang senaryo sini Bumbutsam no nga ti ang mga kapitan na sa may Palados kag ang sa may area sa San Isidro Haro ang way kabalot yang balto ni kap ang balto ni kap San Isidro guro San Isidro kiganto ni Kap Alex karon to
San Isidro, ano ba ko? San Pedro? San Pedro ang balo. San Isidro, mo tong mention to ni Kap Vanessa, Bumbuchamp, no? Kag ang doon taas tong kilay niya nga, ang kagawad pa nga duwa nga nagpabili na motugli ko nung ang gahulat-ulat nga mang distribute, no? Sa rice subsidy, ti, man kuno siya bilang kapitan, ti kun amo sina sunod sa tungdan kung nakabalo sa kuntane ti kundi nga doon na clogging niya kag napangitaan niya pagi ko sa disino pagid ang nagakadapat kuntane sini ang makabaton gid no ang mga ginakabig sini nga puris of the poor sa ilaman sini karon nga barangay Bumbuchamp. Ti ang malista kuntane sini ang ma-validate sini ang nakabutang diri beneficiaries were strictly selected and validated by City Social Welfare Development Office, CSWDO. May punto man si Kap Vanessa nga ma-re-evaluate pata kay in the first place, antes nyo gin tagtagan ina, dapat gin pasiguro nyo nga qualified ina sila. Tiyan mo dong punto ni Kap. Bumbuchamp, no, nga doon need na kuno sa re-evaluation. Indigent, minimum wage earner, senior citizen, person with disability, solo parent, transport workers, kag informal settlers. Ti balan mo ang San Isidro madamo-damo na da ang mga arabi sa relocation. Yes. Ti nakabaton to sila? Ati amo to ang ambali ka pa why ko no mameto ang 30% kida. Nga kung tanya mo na yung makabaton sa barangay da nga Puris o Dapur. Bumbuchamp sa aton sa di ka makbumbuti amo to na mention ni Kapones ang kuntani na kabala mo ti dako ba ng bulig mo tag pila dan subong kilok bugas ni na nga kung paano nga makabaton makaambit makuntani ang iban sining mga residente. Anyway, ti bukas man no ang Bombo Radio sa sabat abisa na tungdan Bumbuchamp Parotis nga do mapathagman ang ila sining nga bahin may kantanan sini karon nga concern sa ila sining barangay do halos kuno mga barangay sa aro bara man nga reklamo. Bumbuchamp pambal ni Kaponesa pero ti kuan taman abi no kung paano sini kag kung ano ang mangin akto man sini kay pagkabalota doon natapos na nimo no may ang first tranche subong June may ara pa sa August kag sa October. May mga na schedule. Yes. Ti amo na no sa ila sini nga part dra sa area sang San Isidro natapos na kag ti mo to nang mention na ni Kap nga doon kadismayalan siya kay mismo siya ang kapitan. Siya pa yung like maloko no sa sining rice distribution. Bumbuchamp. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Ang pamangkot nga amo sining plastada nga away kabalo no ang mga punong barangay. Ti si Kap Judy to way makbalo. Si Kap Runila way man kabalo. Sa aton sining mga kabumbo, may isa pagid ka punong barangay nga wala man kabalo. Barangay kapitan sang Kaingin Lapas kag may nakuhaan pa sang video sa aton sining mga kabumbo ginpadala diri sa Bombo Radio sa atong kabumbo nga nagabaisay ang mga pumuluyo. May kantanan sa paghatag sang bigas or sang bugas. Check naton bala si Bombo Sandy Balugo sa iya sini nga follow-up report. Di nga may mga kasubong siniaw, no? Nga plastada. Pati ang tagtaganay sa mga mas labi nga nagakinaglan sa bugas, ginabaisan pa, ginapuisan pa. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Standby kay check taton si Bombo Sandy sa yaman sini nga follow-up report. Ti national funded with the help of local government, no?
72 million ang gin-allocate sa national government sa may mga mayara sa local government support. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa, nga naglabot sa punto nga may iban nga nag-claim nga sila wala makabaton kag may pinilian lamang ang nakabaton. Sa aton sining mga kabumbo kag patal sining istorya ang punong barangay nagpabutyag nga why sila kabalo. Si Cap Juvie Navales ganito nagasingitan sini, hindi ba sila nga nagasingit literal nga nagasingitan, but nagapanawagan sa nga proper coordination. Santuana ang ginasinggitan man sa city government, proper coordination, no? Tapos sa subong no nagagwa nga wala naman sa nga proper coordination. I-check naton bala ang balita kaupod naman sa kay Bombo Sandy Balugo sa pagpakigangot niya man sa punong barangay sa kaingin na lapas nga way man niya makahibalo sa natabo sini nga tagtaganay isang bugas. Lakip na sina dire. May pagpinuisay pa yan sa mga benepisaryo sa bigay bugas or bigay bigas sa masa program sa national government nga ginapaagi sa city government. Bombo Sandy sa report, please go ahead. Bombo Cham, nagpathag si punong barangay Evangeline Gayatin sang barangay Kaingin Lapas nga wala sila nakahibalo kung paano ginpili ang mga benepisyaryo sang bigay-bigas sa masa program. Ini kasunod sang nag-viral nga video sa social media nga nagpakita sang pagbinaisay sa pinakamang residente kag mga nagapanagtag sang bugas bangod sa aligasyon nga may ginapili lamang nga mga benepisyaryo. Sa interview sang Bombo Radyo kay punong barangay Gayatin, nagumpisa ang komosyon bangod may mga residente nga nagreklamo nga wala sila nalakip sa listahan sang makabaton sang bugas. Nagdugang pa siya nga posible may nagluntad nga hindi paghangop bangod sa pagsabat sang isa sa mga nagapanagtag. Ginpahayag man sang punong barangay ang listahan sa mga benepisyaryo wala naghalin sa barangay kundi ginhatag na sang City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO kagamuman ang ginbasihan sa pagpanagtag sang bugas. Dugang paniya sang nagtugang komosyon ang sitwasyon, nagdesisyon ang mga otoridad nga ipadayon ang distribution pinaagi sa house-to-house delivery. Nagpanawagan naman ang punong barangay sa mga residente nga may mga pamangkot o kon wala nalakip sa listahan nga magkato sa CSWDO mangod may masunod pa nga tranche sang distribution sang rice subsidy. Natabuan nga sang adlaw sang pagpanagtag sang bugas wala si punong barangay Gayatin bangod sa isa ka National Congress sa mga punong barangay sa Manila. Yari, pamatian naton ang nangin kabahin sang interview sang Bombo Radyo Iloilo kay punong barangay Evangeline Gayatin sang barangay Kaingin Lapas. Dapat na bugas sa akin kung deliver. Dapat narinig ko din mo sa barangay mo. Dapat barangay, kaya nagdabot talaga mo sa ipag-reklamo tapos ito nga may mga misunderstanding na sila buto mo lang nga pagtagtagan kaya daw sa sabat sa isa ka worker. Siyempre ito nga aking itong isa kaya mo ito nga pagbuat ito sa Facebook ang about sa instability na sabat. So sabat ko sila ano ang sugpon sini Bombo Sandy kino ang imo nga audio do pigaw anong ambali ano ba summarize ping ambali kap bali sa aton nga pag-istorya kay Kapitan Gayatin suno siya may mga tion gid man niya nga ang nagalibot gid man niya ang CSWDO sila nga barangay nga bisan wala siya nakabalo ini Bombo Champ kag ang nagpanagtag man to be ang mga barangay health workers man dan atong ang upod man sa mga nagpanagtag sang paghahatag sang bugas wala man siya gani kahibalo kung paano natabo nga may iban nga wala nakabaton, may iban gani nga nakabaton gani sila nga wala man sila kabalo nga isa sila sa mga beneficiaries sang
sining programa ang bigay bigas sa masa program Bombo Champ. Nauna na gani nagpagwa sang opisyal nga payag ang Iloilo City Government kasunod sa mga reklamo nga naghalin sa nagkalain-lain nga mga barangay nga may kangdanan sa implementasyon sang sini nga programa. Ginpasiguro sa syudad nga ginapatuman nila ang programa sunod sa implementing guidelines sang national government kag ginpayag nga bukas ang City Social Welfare and Development o kon CWDO sa mga komento, suggestion kag reklamo sa publiko agad masiguro nga ang bulig makaabot sa mga pamilya nga labing nagakinahanglan. Bombo Champ. All right, sige. Ini si Bombo Sandy Brian Balogo and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Sandy Balogo sa imo siniyang report. Ti tatlo na ang record nga barangay. Rizal Palapala 2, Barangay San Isidro Haro, Barangay Kaingin Lapas, 4 gali kay may barangay Barrio Obrero pa. Una sini naton nga gin plastar diri way man to makahibalo si punong barangay James Conlo. Kon paano nga may pipilato ya ka mga pumuluyo nga natagtagan, ang iban way man natagtagan. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ari bala ang video nga gin padala diri sa aton nga kabombo, no? Video ini kung sa diin inyo makibalantawan dira kag mabatian nga may nagapuisay sa pagpanagtag sang napulo ka kilo nga bugas. Ini may kantanan sa Bigay Bigas sa Masa program. Standby sa aton sinikaroniya nga mga kabumbo. Ipakita naton sa mga kabumbo naton nga nagapamati dira sa ila sini nga mga radyo. Pamatiin nyo lang ang audio kag sa mga nagalantaw sa Facebook Live. Inyo sini makitaan kung anong nagaklinabo sa video. Aryo, sa aton sini makasimanwa, sandig sa nagpadala diri sa aton sining video dito ni sa may barangay Kaingin sa distrito sang Lapas. Mara, imada na butangin madadang. Galing kayo napili nyo lang mo sa sakto nga istorya. Ara na, butang daw. Iisas niyo din, sigol pilit. Kristal. Wala kalibutan, nagmambal ka. Sige, ano ka galing kristal man kami luto, tuway man to. Oo, mamo. Ara na butang. Sige lang, ako. Tapos, tawabla, wala kita sa minaka. Magluwas di sa inyo, wala kang may nakagong di nga kwan, tawabla. Lugayaan, lugali. Sa inyo, guys. Style nyo ka nga po. Daw lagi na si minakain kontra partidos pampolitika gid daw. Nabla ni picture ka di sulo pero sa mga ano na sa Facebook lang yung wala pa sa ako in meeting. Sa Facebook para din sa kwan nga tanan mga kakaalago. Wala ka. Guys, nagpaplano na sila guys kung paano nila ay sus Maria kagusip po ginayom-yom na naton ini kung tani ni may ano man may mga
may guidelines for qualified beneficiaries. Sa liwat, ang gina-priority sang bigay bigas sa masa program amo ang mga masunod. Indigent family, butselingon pigado. Minimum wage earners. Senior citizen. Person with disabilities. Solo parents. Saton sinima kasi manwa. Transport workers kag informal settlers. Ang pamangkot sini karon may balasihan man agod itumuron ang mga benepisaryo nga karon iya banwa nga may mga nagareklamo nga why sila iya mapilian. Sa nabatian naton sa video mga biyan, sa footage nga ipadala diri sa aton sang aton sini nga kabombo, iya ginamabatian to sa isa ka lalaki nagambang nga mo ng problema kay ginalaktan nyo pa sang pamulitika. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang pamangkot sini karon may pamulitika gin man ayhan sa bigay bigas sa masa program. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tiyang makasabat sina diri amo iya ang City Social Welfare and Development Office. O galing kiti siguro as per my understanding daw may ara subong sang event sa bahin sang La Paz Plaza kunya ko magsala sa aton sini nga mga kabombo. Siguro mo nang rason nga hindi makasabat si Ma'am Teresa Hilogo sang iya siniyang cellphone. But may official statement nga ginpagwa ang city government sa aton sini nga mga kasimanwa. Suno diri sa ila nga nakalabot sa city government ining mga komento, suwestyon kag mga kabalaka nga ginpalabot sa aton mga pumuluyo nanungod sa pag-identify sa mga benepisaryo sang bigay bigas sa masa rice distribution program sa national government. Ginapasiguro nato ng mga pumuluyo nga ang tanan nga mga opinyon, suwestyon kag reklamo ginapamatian sang maayo agud masiguro nga ang pagpatuman sang programa suno gid sa patakaran kag implementing guidelines nga ginapatuman sang national government. Ang proseso sa pagpili sa benepisaryo ginabase sa DBM DILG Joint Circular Number 1 Series of 2026 kag Local Budget Circular Number 169. Suno sa mga guidelines mahimo nga makabenepisyo ang mga pamilya nga nalakip sa poorest or poor, near poor, vulnerable, minimum wage earners kag iban pa nga mga nagakinanglan sang bulig. Manako-dako on tanay. Nagakinanglan sang bulig lakip na mga solo parents, persons with disabilities, senior citizen, mga mamumugon, indigenous people kag iban pang sektor nga napektuhan sa nagapadayon nga pagpanghangkat sa ekonomiya kag lokal nga sitwasyon. Santo sa implementing guidelines sa national government ginhatagan sang prioridad ang mga pamilya nga wala nakabaton sang rice assistance halin sa iban nga programa sang gobyerno agod mas madamo pa ang nagakinahanglan ang mabuligan kag malikawan ang doble nga paggabaton sang mga pareho nga benepisyo. Pero kung si Kapitan Juve Navales, basta si Cap Navales, Nonoy, ang balansin niya, may iban ganito yung taga-5 kasakong dalaya sa ila balay. As per punong barangay Navales allegations. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nakasaad man sa amo sini nga patakaran tagsa ka local government unit ang kinahanglan makatag sang bugas at least 25% sa ila populasyon base sa 2024 census
ang kada kwalipikado nga pamilya makabaton sa napulo ka kilo nga bugas kada distribution kaga masunod nga mga distribution nimon every month suno or every other month rather suno sa implementing guidelines sa national government. Bukas sa City Social Welfare Development Office sa tanan nga balido nga komento, suwestyon kang impormasyon gikan sa publiko good masiguro nga ang bulig makaabot gid man sa pamilya sa labing nagakinahanglan. Aton man sini apilar sa mga kabumbo naton nga hindi man pag turasukon or habuyan sang malain nga mga tinaga ang panagtag no sang bugas kay kung lang taon nimong sitwasyon gabasi man na sila sa yara sa ilalistahan mo nga ginkuha nila sa City Social Welfare Development Office. Ang malikawan naton malang kinagamo. Although naibaluan naton nga mapinuot gid man ang sitwasyon sa karon sini matinion, no? Nagamahal ang tanan, nagamahal ang balaklon kung hindi ikaw magpaningkaras, kung hindi ikaw maghimo sa mga legal nga medyos posibles. Ti dakon tsansa nga magutman kay sa aton sini nga mga kabumbo. No? Pero ining mga kultura naton nga mga pigado hangla kag subong man ti dako nga bagay sini sa ila ang bulig sa aton sini nga gobyerno. No? That is why nga kon napartiniser kag kon may mga pagsulundan nag-aapilar man kita kon may ara gid man sang hitabo abing nalista ka, bangod malapit ikaw sa luwag, nalista ikaw kay parente ka ni Kap, nalista ikaw kaparente ka ni Kagawad. Oh. Nalista ikaw kay supporter ikaw iya sang amo sini nga partido or whatsoever. Ti kabay pa nga aton sini nga likawan ang mga kasubong sina para nga hindi na magtuga kag mapahilayo ining posible gamo. No? Hilabi pa sa karon gati. Last time to sa pag-interview naton diri sa kay Ma'am Joy Gorsal, sila niya sa launching gintipon sa gym sa Plaza La Paz, but ang distribution sini iga pamarangay sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti hindi mo man iya basta-basta nga madula ang kaakig sang isa ka pumuluyo nga pigado, no? Nga qualified nga mangin benepisaryo, tapos masiplatan niya, makitaan niya, mahibaluan niya, nga may ginhatagan nga hindi iya kwalipikado, no? Nalista lang sa iya kumo nga may kilala siya or malapit siya sa mga barangay officiality. Siyempre, malain man ang iyan siningabot. Sa aton sini makasimanwa. Pero, pila ka mga punong barangay ang nagapahayag nga wala sang proper coordination. So, panawagan man kita sa city government. Nga kung sa diin, there was a time nga kamo nagpanawagan man kag nagpabutyag nga may mga project sa kabarangayan nga wala sang proper coordination. No? So, nagakangay lang siguro sa aton sini nga mga kauturan nga magaset kita sang example. No? Nga ti kung may pipila iya ka mga opisyal diri sa syudad nga way iya nagapangilala kag subong man wala sang so-called proper coordination, ti dapat mangin ihimplo iya sa bahin sa city government, no? Nga mag-aumpisa ang proper coordination sa inyo. Nagakaangay lamang sinabadwa sa aton sini nga mga kabumbo. Para nga malikawan naton ang konflikto. No? Ang aton lamang sinadiri, no?
Amo na balang hurubaton nga give Caesar what is due to Caesar. Kung pigado kag santo sa balasihan, sa guidelines, amo nang hatagan nato ni. Kay may iban man siniya nga pigado, pero makadawa-dawa sila iya. Bangod gati. Majority sang miyembro sa ilang pamilya may mga trabaho. Ikumparar nimo sa iban sila dira, ngati may trabaho man tuod pero naga-drive sang tricycle. Nagapang labada. Nagabaligya sang mga karanunon. Sa guidelines gani sa aton sining mga kauturan at hag diri. Vulnerable sector. Minimum wage earner ganiyo. Lakip pa sila diri. Solo parent, person with disability, senior citizen, indigenous people. Ihatag naton sa mga labing nagakinahanglan kag nagasanto man sa pagsulundan sining bigay bigas sama sa program sang national government. 40 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton diri ang pila ka mga pumuluyo kag subong man mga lehitimo nga tricycle driver nagpabumbo kay do mas maisog pa kuno mga kulurom to sa isaylaw. Ibangod sini nakalabot sa kay punong barangay Juanesa, nagpatuman si Kap sang mga kasugtanan sa mga drivers. Balikan tani matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras naton 41 minutos nagaligad sa tak ng launa. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho?
likawan ang golpeada nga pag-aks 49 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa nga bumuanay sa udto. Standby, bombo siren na nases. Mga kululong, mga tricycle driver, no, mga litimo nga tricycle driver dito sa may barangay San Isidro, Haro, nagpabumbo. Kay daw mas maisog pa kuno sila mga kulurom daw. Atensyon sa kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos. Damo gali kulurom to sir sa may San Isidro, Haro. Bisan adlaw gabiyahe sila. Ti parang malikawan na lang kung ano man ang hindi mayo nga matabo. May mga kasugtanan diri si punong barangay Juanesa nga gin dihon. Check ta si Bombo Sayrinase sa iya sining follow-up report. Bombo Say, sa report, please go ahead. Ginpabombo sang isa ka concerned citizen nga mga kolorom nga mga tricycle nga masami makit-an nga nagabiyahe sa barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Sa mensahe nga ginpadala sa Bombo Radio Iloilo, ginpahayag sang nagreklamo nga may mga tricycle nga wala kuno sang nagakaigo nga lisensya kag rehistro apang padayon nga naga-operate o kung nagabiyahe sa nasambit nga barangay. Ginpahayag man niya nga ginadampigan lamang kuno ang mga kolorom nga tricycle, mga pribado kag wala rehistro nga salakyan, apang nagapadayon pa ini sa pagpasakay sang pasahero, bisan wala nagasuksok sa nga pang ibabaw nga panapton samtang nagapanigarilyo. Kag dugang pa sa nagreklamo, may mga driver man kuno nga nag-operate bisan wala sang nagakaigo nga mga safety equipment lakip na ang pagsuksok sang helmet. Kag bangod sini, nagapanawagan ang isa ang concerned citizen nga sa mga natungdan nga usisaon gid ang among isyu kag magpatuman sang lihok agod masigurado nga tanan nga nagabiyahe sang pampubliko nga salakyan nagasunod gid sa mga ginapatuman nga regulasyon. Kag sa pihak sang reklamo diri mo no, nagpatigayon man sang bag-o nga kasugtanan ang barangay San Isidro, Haro, Iloilo City upod ang mga transport groups agod mapahagan-hagan ang trapiko kag mapalig-on ang disiplina sa area sang loading kag unloading. Kag sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Ronela Juanesa, nagkasugtanay ang tanan nga transport groups nga ang unahan nga bahin sang loading area malapit sa maya karsada paggagamiton lamang sa pagkuha kapag drop off sang mga pasahero. Kag bangod sini, 3 lamang kasalakyan ang pwede maghulat sa among nga bahin sa isa ka tion agod malikawan ang pagginutok sang mga unit o kon mga salakyan nga nagapadugok sang trapiko. Kag sa likod nga bahin sang loading area, makita dito naton nga may magapila nga mga e-bike, e-trike kag mga tricycle driver samtang nagahulat sang ila turno sa pagpasakay o kon pagkuha sang pasahero. Kag ginpahayag man diri ni punong barangay Juanesa nga kinahanglan gid sundon ang sistema sang ila nga ginakasugtan nga rules kay agon nga for example diri Bombo no sa pagpanasayon man dito ni punong barangay Juanesa nga kon e-bike ang una nga magapila para magpasakay sang pasahero ang magasunod sa iya e-bike man. Kag kung tricycle man ang magasunod kag kung e-trike man ang magasunod kag para malikawan ang pag-unahay kag pag-inagaway sang mga pasahero. Kag dugang pa diri niya, isa lamang kasalakyan ang dapat mag-drop off malapit sa may karsada para magpasakay sang pasahero kay kinahanglan nga ang driver after niya i-drop ang pasahero magabalik ini siya sa likod which is sa may parking area agod maghulat-liwat sang iya turno imbes nga magpundo dito sa atubangan. Kagani amo na ang kasugtanan sang ila barangay sang barangay San Isidro, Haro, Iloilo City nga makabinibisyo gid sa tanan nga mga drivers kag sa mga publiko tungod nahibuluan man nga sa nagligad kung sa diin nahimo na ini nga parking area kag ang kilid sang dalan rason nga nangin one way na lamang ang alagyan sa mga salakyan kag iban mga pumuluyo. Kag ginpabutsag man diri ni punong barangay Juanesa nga padayon ang pagmonitor sang barangay sa implementasyon sang iya kasugtanan kag ang mga drivers nga makit-an nga wala nagasunod sa mga kasugtanan nga iya ginpatuman pagakuhaan sang litrato ang ila salakyan kag ipalabot ini ang impormasyon sa natungdan nga ahensya ang Land Transportation Office 6. Kag samtang ginako man diri ni punong barangay Juanesa nga ang trapiko ang isa sa mga pinakabudlay gid nga problema sa ila nga barangay kag nagapati ini siya nga masulbar ini kung magbinuligay ang mga drivers kag may disiplina sa pagsunod sa ginasugtanan niya nga mga patakaran. Yari ang nangin interview sang Bombo Radio kay punong barangay Ronela Juanesa. Kay balaan mo diri sa San Isidro, ambot lang sa ibang
may ano ni gani, may PowerPoint. So balaan nila kung asa lang sila diin, hindi ka maglabang dito. Mga mo nablawa ay agway, implastar yaya sa mayo sang TMTRO. Now, sa pagkanto na diri sa San Isidro, kanigin sample kami di. Kaya balaan mo tamo na parking, hindi man sila magpasaway. Mas maisog pa yung mga e-bike, sang sa may mga lisensya, may mga driver's license. Ang mga tricycle nga may driver's license, daw mga mumuy sila, yan nga nagagibway gidaya. Ang ginareklamo gidya sa mga legal, amo ang mga e-bike. Now, kaya makulurong. Ang diriya sa San Isidro, nakakam up kami nga 3 lang itong mga parking. Tapos diri sa likod, may 3 man kami kagurot-gurot nga, 3 man ila, 3 man diri sa piyak, 3 iya sa e-bike, e-trike, kagwan. Pero dito sa frente, na malapit sa ginadrop, 3 lang. Pagwa, ikaw at imo abi sa lakyan is e-bike. Pagwa sang e-bike, masunod naman ang isa ka e-bike. Pagwa naman niya sang e-trike, sunod naman ang e-trike. Pagwa niya sang tricycle, sunod naman ang tricycle. One at a time. Para naman namin ang flow sang traffic. Naging higsugtanan is drop lang. Drop lang da. Drop nila i-drop sa tubangan, balik sila diri sa atang-atangan sa babaw. Which is nga makahatag sang kwan, sang ligwa sa tanan, no? May maganda pang side swipe na gani, bangod sang panawabala, bangod sa mga tricycle nga sa kilid. One way lang na mo, hindi ka sulod pa kadto pa kare. So amutong na tapos naarigluhan ang mga kutob sa mga kulurong, kutob sa hindi magpati, nga mang-agaw sang lugar, dira bala. Ang mga nagakuha ni bala, nagapanasyon balik lang, kuhaan sang member man sang organization nila, kay may ara man sa association mo. Kung hindi kayo mo yung mag-follow, picturean, tanan, ang way ga-follow, ang kulurong, picturean, sentos babaw. Sentos sa babaw, bahala na sila ilaya. Kung kulurong ka, bihinto siya, may ara ka man nga lisensya, o kung ano na ada, kung may lisensya ka, refer to sa LTO. Para ba lang na-implement natin ang traffic sa eksakto, gid bala, balaan mo, ang pinakamabudlay nga sulbaron is traffic. So pero kung nagasinundan na man lang sila, wala man yata ni problema. Batian ang nanging pahayag ni Puno Barangay Ronela Waneza, Bombocham. Basta nagasunod ka lang sa mga pagsulundan, hindi mahapos nga masulbar ang problema sa traffic. Sabi sa ano lang bagay Pero kung wala ka gani nagasunod, wala ka nagapati, at dira na dira, malala ang sitwasyon, no? Amo na nga daan nga dira sa Barangay San Isidro, ti pamilyar man kita dira sa lugar, hindi man maglayo sa sitwasyon sang kadamaan or majority sa mga kabarangayan nga may mga magagmay sining dalanon, no? Dugangan pa, parkingan pa gid ang skilid, ti ang gwa niya gid sini Bombo Siren, magpinagustuhan ay na sila. Dira man na nag-uumpisa ang pagbinaisay, kag worst, gailinaway ang mga tao no? Pero kung maghambal, nga ini nga dalan, amuni nga stretch, no parking, diri lang pwede makapapanahog sa pasahero, diri lang pwede makapasakay sa pasahero, may ginatawag ba lang nga order, ti kunti, hindi lang niya kay mahapos para sa mga pumuluyo, mas labing mahapos pagid para man sa mga motorista. Yes, Bombocham, no, kag nahibaluan man naton nga kagapon, ginsapol na sila mga drivers sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office regarding mandiri sa mga legal gid nga mga tricycad nga mga operator sa mga tricycle drivers regarding sa mga ordinansa kag sang ilang nga mga designated waiting areas para sa legal todas sa mga tricycles ka mga e-trikes kag suno man diri kay punong Barangay Waneza sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City na nakasugtanan nila nga tanan nga mga operators o mga drivers nga tatlo lamang ka mga salakyan ang pwede nga makaparking sa may likod nga bahin sa may bala sa may nga San Isidro relocation site. For example, kung Bombo Champ, no, 3 man ka tricycle, malinya sila, 3 man ka e-bike, kag 3 man ka e-trike. Then, ang dito sa may unahan nga parte, 3
tatlo lang man. For example, kung mauna ang e-bike, pagasundan man ini sa e-bike, kag kung magasunod ang tricycle, sunod man ang tricycle, kag amo man ang the same man sa e-trike. Kag kung mag-drop off lamang, ibilin lang ang pasero dira, kag ang driver pagabalik dito sa may waiting area tong sa diin malikawat ang pagpugok sang trapiko, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Sayrin Nasis, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Sayrin na nasis sa tanan man lang iya nga bagay, no? Basta gani may mga pagsulundan, no? Kag ang kadamaan wala nagasunod, wala nagatuman, wala nagapati. Di why gid sang kayuhan nga manangtan inay sa aton sinikinon niya nga mga kabumbo, no? Kung magapabilin lamang kung ano yang kagustuhan sang tagsak individual, amo na iyang iya sini nga sundon, why na siya iya sang pagkakilalahon sini nga pagsulundan, why na siya iya pagkakilalahon nga laye. Ati ang guaya sina iya kinagual gid chaos. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kung wala sang order, ti kung ti inutil ang guayas ni, halinan gid lamang sang konflikto, sang ilinaway, ti mayo man nga solusyon kay punong barangay Juanisa, nga kutob sang mga kulurom dira ipadala sa babaw. Ang ginatumod siguro ni punong barangay Juanisa base diri sa may Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Kung ang kulurom nga mayara sa mga lisensya or whatsoever, i-refer to sa Land Transportation Office. Sa aton sini nga mga kabumbo, laing gid man niya kung may disiplina kag may nagatuman sa mga pagsulundan. Para nga mas mangin mahapos ang aton sini nga pagsinarayo kag malikaw kita sa naman nga sa isang problema. Dugang nga mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sini News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini mo laga ni mo ang kurban, Bombo Chama Blancover, gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban.
Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prut. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Good afternoon, kids. Sa internet mga kabombo, it's the 4th of July. Kamusta man ang mga selebrasyon dira? Mga friends natin dira sa US. Good afternoon, kids, sa inyo. This is Tita Regine. Welcome diri sa kahapon lamang program on a Saturday. And today is interview day and at the same time, announcements sa aton nga next winner. Gani, sa tanan-tanan na nga mga nakatutok sa aton, ilibinigid ang mga nagpadala kag nag-share sa mga istorya nila for this week. Isa sa inyo ang mapilian nga mga next naton nga winner to win 1,000 pesos nga cash and may interview ko diri sa istasyon sang Bombo or anywhere you are, pwede kami ka-reach out sa inyo, pwede man nga mag-video call. Anyway, sa sini nga hapon nalupdanay kita to enjoy this day and arin na diri ang aton nga winner all the way from Concepcion, Iloilo. Malayo-layo ang ginhalinan ni Nening Niela sang Concepcion. Mag-iistorya kita sa iya sa diligid lamang madugay. For the meantime, relax kita anay. Medyo busog-busog pa ang iban. So, pwede anay ka chill-chill, maka coffee-coffee, pwede nagin. At the same time, nagapamati lang diri sa kahapon lamang program or maybe while listening, pwede nga maumpisahan or tapusan ng mga istorya kung naumpisahan yun na. And then you email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and then pwede idulong or ipadala diri sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's the song coming from Ian Bryle, Bagyo. This is Tita Regine and this is KLP. Welcome. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, bigang-biga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog,
Bagyo, ayan Brian, ba mga super typhoon, gidya ko no si Inday, si Bagyo Inday. Let's hope maghina siya, no? 14 minutes after 2 o'clock, welcome back again, diri sa KLP. And since ari na diri ang ating winner, mag-uumpisa kita sa pag-istorya sa iya. So we welcome diri sa istasyon sang Bombo, si Nening Niela sang Concepcion. Mayong hapon gid sa imo ning. Mayong hapon man, Tita Regine. Aha, si Nening Niela nag-stay very long dito sa Manila because nag-obra siya, nag-alaga sa mga bata. And seems like daw nalimtan niya man ang pagtukod man niya sa iya kaugalingon nga pamilya. Confirm ko lang, ma'am. May pamilya gid man ikaw? Pamilyado ka or single? Wala ko ya bata, wala ko bata. No, single na single, ha? Pila gani ato ni Dad, if you don't mind. 84 na ako sa June 9. Oh, belated happy birthday. Ng 2026, ang bulan nga nagligad. 84 anyos ang aton diri nga winner. Nga wala mo na nadumduman nga magpamana. Hindi kay kabudlay gid man nga kasang una. Kabudlay sa pangabuhi kag wala gid intention ko mamana kasi mahilig ako sa radyo, mahilig ako maglakwat sa, pero ang lakwat sa ko hindi pera ang inalakwat sa ko kundi kung may pagkataon la mahilig ako magpunta sa mga estasyon sa radyo. Ganun. Bisan din nga pagbisan sa Manila ko upod ko ng tanan nga radyo. Aha. Estasyon kakadto. Pila ka tuig ikaw nga nag-stay sa Manila? Siguro mga 40 anyo siguro kasi 1969 buhay pa si nanay nagapuli-puli ako. Pero nung nag-stay na gid ako sa Manila nung nagpatay na sing ila nga 1998. Okay. Nagdito ako nag-ipon-ipon ng kunti hasta nga nakapagpatayo ako sang balay nga gamay. Kin kompleto ko kagin para nga pagpauli ko gid iya nga mapauli na gid ako. Hindi na ako mag-star sa mga utod ko. May balay ako nga pulian. Oo, kag ina ang dira sa Concepcion. Concepcion, Iloilo, hindi kay Concepcion, Iloilo City proper, ha? So malayo-layo ang imong biyahe, pila ka oras? Siguro kay naghalin ako to alas 7:30, kagabot ako dira sa Tagbak. Siguro mga alas 10 kuan ko na lang ang oras ko dira sa Tagbak, nagpungko ako dira ka magkaon sang para makakaon ako. I see. Mga alas 12:30 ako nagsakay sa taxi. Salamat sa taxi. Ginlibot-libot niya ako sa Esplanade kasi siling ko hindi ko balaan ng Esplanade. Gali. Mabait siya. Very good. Di kay single ka. So wala ka gid upod sa imong pagpangabuhi subong hinablos o kung may kuring ka lang. Wala sing mga upod sa akong kay balaan mo mga bata ng mga apo nila kasi yung mga hinablos kung may mga bana kami mga asawa natin may kabataan na dalago ng kabataan nila mga high school ka mga college na di sa ila man iya ang upod ko dira ang duha ko kautod nga laking may asawa si Nining Egling kag si Nining Dona yung mga asawa nila nga usok pad kabalay ko. Do compound balik ka mo? Oo, yan ang mga tatlo siguro kahakbang niya sa piyak siguro mga tunga sa dupa. Okay. So at least may naglantaw-lantaw gali sa imo. Okay. Istoryahi kami abis ang imong experience sa pag-obra mo dito sa Manila. Ilabi na gid parte sa mga alaga mo. You stayed with them for 40 years? Ay, Tita Regine, kung kanon ko gid ang tanan nga sa lugon hindi makasarang kay ako damo kami nga mga sulugoon tapos ang obra ko kuno kwan lang nang digamo lang tapos may upod akong galaba ang obra ko nga mga digamo mga bata nga kasi first year college ang isa kada tuig saka ang kwan niya ang una ko nga alaga first year college. Hasta nga sa ikadua, sa ikan-college, hasta nakatapos sing ila. Sila nga kabataan, mabuot, wala sing sigarilyo, wala sing tanan-tanan. Pila sila kabilog, imo ginalagaan? 4, isa ka babae. So dalagko nagili sila sa ginalagaan mo? Hindi nga halin sang gamay pa? College na, sing ila nga kanan ko, hindi bata nga gamay, college na. Pero daw mga bata, ako paghahanag
Ako pagani gabakal ka mga kamisita nila sa Quiapo eh. Aha. Ang ilang parents, you said, ang father do doctor? Doktor din ang nanay nila kag tatay pero sa no may clinic sing ila kag may clinic sing ila kag parmasya kag hotel. So ang ilang mga anak, ang iba nanging doktor man. Tanan doktor. Pati Sila nga apat nanging doktor gid. doktor gid tanan sila nga apat. Family of doctors gid gali sila, no? Ari pa diri sila subong sa Pilipinas. Ang duha ang hinipo kag ang ikaduha na sa Amerika. Ang bunso wala sing bata sa Amerika. Ang ikaduha mutong may bata. Babae kag lalaki sa Amerika pero ang bata nila hindi doktor. I see. So 40 years nga nag-work ikaw sa ila, nga nag-decide ka nga magpauli na. Pila lang imong edad sa nagstay ka dito sa ila? Ay siguro 25. 25 years old. Pagpauli mo, hindi, pila na edad 25 mo? ang edad ko ka mag-ano ako sa ila. Mag-start? Oo, 1969, 25 ako. Kay naghalin ako, nag-60, wala na ako sa ila. Pag 60 ko, wala na ako sa ila. So even if nagpauli ka na diri and wala ka na nag-work sa ila, pero ang inyong nga connection is still there. Nag-communicate ka mo sa gihapon. Is that true? Oo, kay ako naman, hindi ko ginaisip nga ano ako sa ila, kundi ang sa akon, example, pareha sa imo abi, kamusta ka Tita Regine, mga amo na, sila kay ang mga address nila, mga telepon nila, mga ano nila, ako sa una gawak, labalan ko tanan-tanan, kaya ginakamusta ko, wala sing halo, wala sing lakot nga kung ano abi, nga mga ayo abi ako sa ila, kundi, kamusta ka mo dira, maghalong ka mo ha, nga amo ni yung, ang pag-alaala, ang pag-kuan ko sa ila, nang papahalumdum ko sa ila nga maghalong sing ila, nga amo na. Timayo, kay nagasabat man sila sa imo? Gasabat sila ng anniversary gani sang 2014 anniversary ni Kwan ni Doktor ng nanay niyang daddy nila kag mami nila sa kasal. Duha ka sulat ang labot sa Barrio Macalbang Concepcion kag sa ginaistaran ko sa Manila sa Caloocan. Hambal sang mami nila. Kung diin man ako, kumabaton ko sa adlaw nga ina sa anniversary ra magkadto ako. Wow, invited ka gali. Oh, may kon pa, may dala pa nga kwan nga. Ano, 50th nila? Tanan sila kung ano to, mga Christmas card, kapadala na yung mami nila sa akon. Di pati mga bata, di ko magsulat ako, tanan na sila ginahinambit ko, bisan wala da sa puder na ginahinambit ko. Kaya kanami. So, bali, wala mo gidyagan break ang relationship, kumbaga. Sa gihapon, ga-continue ang imo nga pag-reach out sa ila, kag sila man, no? Naga-continue man sa pagsabat sa imo, nagapangumusta man, kag it seems like ginabuligan kanila sa gihapon. If there is something, daw need mo sang ila nga assistance, need mo sang ila help, tuod na? Kung isa gani, nahuya lang ako, kay basi bala masiling-sing ila nga. Pero abi mo nga, nagsulat gid ako na sa ila, sa pagpadala nila sa akong sa kwarta nga dako, nagsulat gid ako sang ila nga nahadlok ako magpakuan kay amo ini siling ko, hindi ang kwarta ninyo siling ko, wala ko gingamit sa iban nga mga bagay. Kay ang siling ko, mahal ang pamasahe, mahal ang tanan-tanan nga mga laboratory. Sorry siling ko, kung nag-back out ako, kay hindi ko kaya sang lawas ko siling ko. Siling nila, nagsabat sing ila, mana nga magsuri ka sa amon. Okay na siling niya, kung ayaw mo, wala kami magagawa. Kung inaamon ang gusto mo, wala sila sing mahimo. Kaya mo na ang gusto ko, tapos siya nga mag-sorry ka sa amon muna. Okay. Ang nila. So, I believe, ang isa sa imo ginalagaan, ang nangin way, kung nga ang nakapa-check up ikaw sa imo nga mata. Ano galing ginasuffer mo sa imo nga mata? Ang kuhan ng sang pimiro, daw balhas bala lang nga nagtulo, kay nagapanghilamon ako sa mga misitas. Tapos, nang mga aga, mga alas 9 ron, nang daw nag-ano lang bala, nang ang balas naton kung di mapait, daw amo na bala nga nagtulo, bigla lang nag-ano, ang sakit-sakit. Tapos ay COVID to, hindi ako makadiretso sa ano, pero nakapapadoktor pa
nagpakadto pa ako kag magpa-doktor, nagpatingin pa ako sa doktor. Tapos ginbutangan ako sang gamot. Ay COVID, wala ako sing mahimo pamangkot bisan dito sa amon nga center sa Banwa, nagani siling ko siling niya hindi ka makakadto sa hospital kay base kon iko rin ano ka nang kay COVID quarantine. Ano gay na nang Quarantine ka siling niya. Siling ko mano ako tigin abaw ginantos ko bisan wala ako kwarta nagkadto ako sa private daw medyo kuan na to hagan-hagan na to yung COVID nga tanan magwa ka mangayo ka pa sa clearance sa barangay lahat ng kuan mangayo ka pa sang mga papilis nga makaagi ka sa dalan tilaw ka bulay balagin pabayaan ko kag sa matawhay na mo to nagkadto ako tiyang hambal sang doktor nga wala na gid sing kuan wala na sing remedyo ang mata ko kailangan lokato na nga aman lokato na kuno ang mata ko tapos makakita pa hindi na ang wala ko amo nang hindi nagid kakita iya mo nang kuan nagid iya salin pag nga daw nagpatak lang tong kuan na tong kasakit-sakit so piha ko nga ulo masakit gahibi gid ako siling kabayaw ko sininin siling niya nga ano sing ko sobra kasakit ay dugay isasara ako ng padoktor dugay pa mapadoktor ako sa Iloilo. So after that, hindi na makakita ang imong left eye? Hindi na makakita. Tapos sa mga tinuiga naman, kundi doon dito ako nahadlok sa hambal sang doktor sa pagpakuan ko nga kung hindi ko na makuanan masurgery nang mabulag ako kaya ang mata ko may glaucoma nga may katarata. Oo. Tapos, siling ko, abaw, kung private, wala nang pag may kakuan ka, nang puro pamangkot ka, may kilala ka mga doktor nga mo ni, sa diin ina, nang may ano, ay siling nila, kadto ka sa ganitong hospital, kadto man ako. Tapos, ang ambal sa ako naman may kakilala naman ako nga, kadto ka sa ganitong hospital, nakaabot ako kung sa din nga mga hospital. Asa nga nakaabot ako sa isang hospital nga ginrekomendar sa akon sa mga kaibigan sa akon mga alaga. So amo na nga ang mga alaga mo amo ang nangin way para nga finally mapakonsulta mo ang imo nga mata na pa-check up mo. Ti anong resulta sa imo pagpa-check up sa mata mo? Pagka sa to nga siling manang kadto ka sa ganito kay ang tik sa ako ni ganito amo ni pero kadto amo na to nang amo na ara ang iyang akwan nga adlaw nga pag check up may oras ging kadtuan ko man ti daw pamangkot ko pagani kadako abi mo tita rin dako ang bayaran mo pag wala ka siling ko nang ginkuan malang amo may ngalan nga mo ni name drop mo ang imo alaga nga doktor. Oo. Okay. Mo to gin check up ako mabuot ang ilang akwan biro mo fifth floor sing ila nang panaog kami sa idalon kay dito ang may kuan sa mata nag-ultrasound to sa mata ultrasound ang tanan ko nga mata ultrasound daw wala man sing i-explain sa akon nga mo ni basta amo lang na mabalik ako tagaan ako sang pagpapatak tapos ang ulihin na mo tong tagaan ako sang resita nga gusto na mapasurdi nga laboratory kamahal ka mga laboratory tita Regine isa ka may 1,000 may 500 may x-ray may ultrasound ang ultrasound kakadto pa ako sa ibang banwa tapos yung ECG naman miyad lang ko tapos yung mga sputum maayo lang dira kaysa sentro namon. Nga nga nakalabot sa sputum, ano ang nanging resulta? Amo na singanong nga daw illiterate pala ako nga kung sa ibang lugar nga kanami sa akon magkadto sa mga ospital pero dili sa lugar daw ang tanan pamangkot daw wala ako nahibalaan. Tapos nang pamangkot ako sa doktor kung may cardio. Kung may mga cardio condition nga doktor sila nila sa doktor yung kadtuan may cardio na da nga dito ka pa nagkadto sa ibang ospital. Nga need mo pagid cardio? I thought mata lang ang imo nga problema. Sa puso na may ara pagid? Oo nang
basta kaya ang puso ko may diferensya ko no, hindi ko manibal ang ngapat may mga diferensya ng puso ko na. Okay. Wala Sige. man na. Dahil balikan ta ha, ano gid man ang resulta sa imong pagpa-check up sa mata? Ano ang gina-recommend sang doktor nga nag-check up sa imong mata? Ang ulang man ako sing nabatyag sa mata, kundi ang kinanglan ng nila nga para makakita ako ng isurgery. Tapos, kay ang ginuna nga ginkuha ni doktora ng may ginano siya sa akon dito sa baba sa Panay. So, bali gin-recommend ikaw nga operahan gid ang imong mata para nga makakita. Para maliwanag daw. So may tsansa pa. Oo. Okay. May tsansa talaga. Tapos, may ginuna siya nga gidawa ang re-referral. Ang itong una ginawa, tik-tik nitong mata ko nga sa siya nang gumawa to. Tapos, ginsulat niya nga sa pag magpastorya mo na, itong intagaan niya ako sa mga para ako magpalaboratory. Ginawa ko naman lahat. Anay na natapos na. Kinulbahan ako. Tumataas ang BP ko. Tapos, nanghihina ako pag matulog ako sa gabi nga, Lord, mapaano ako, mapasurgery ako. Gapinot ang lughan ko. Kag hindi ako makatulog. So, natigayon ang surgery? Ha? Natigayon ang surgery? Why matigayon ang surgery? Until now? Oo. Nga ahaw, kay kinulbaan ka? Wala, amo na ganin sa August. Sa August po mabalik ako kung ano ang hambal na sang doktor. Kasi simula nung June, September na yata, June, July, August. Mula sang September, nga pagbalik ko dito, wala na ako nakabalik kay doktora. Wala na ako kabalik kay doktora. Amo tong pag-back out ko na nga. So, ang tanan nga ini nga imo nga pagpa-check up, ang mga results, gina-share mo man sa alaga mo nga Ay, ang lahat-lahat din share ko. ko. Kay kun isa, ang pag-pronounce sa mga ginasulat sang doktor, hindi ko bala mahambala, iti-text ko naman na nga ganito. Kay sila, doktor sila, kung kurat-kurit lang, bala nila magbasa Tanan-tanan ang mga problema ko, ginahambal ko na sa ila. Sila niya mana, sana kung dito na lang, madali lang na sa inya tani. Abi mo kung isa gani ng isa ko kaalaga nga babae kay apat na sila, isa lang babae. Sabi ng alaga kong babae, manang silinya si daddy silinya sang una muna silinya kay ang daddy nila nang may glaucoma kagkatarak pero may ano pa siya, may diabetes. Siling ko sa hambal ko sa akong kagalingon, siling ko sila gani may kwarta ha. Kung pwede pa lang mapalitan ay sa Amerika kabataan niyang isa, kabataan niyang iban, pwede yan mapalitan kung sa Amerika ay hindi na pwede. Iya muna sa ako lang na iya kaya hambal ni ng alaga akong babae si daddy ako nung nabulag na siya gusto mapakamatay. Pero naluoy lang siya sa mami nila, kaya nagpabilin sing iya nga. Ara pa ila daddy, so? Nga bulag. Pero napatay gin man sing iya sa March 1. Okay. Itong taon lang. Sinong imuupod sa pagparik-parik mo diri sa Iloilo City? Tita Regine, masiling ka nagpapakaawa ako sa mga tao. Hindi, gusto ko nga magsarili. Gusto ko nga, i-post ko yung sarili ko nga, hindi ako napakadako-dako bala o nagpasikat, hindi ako magpasikat, kundi kailangan sang ko agalingon ko, magtindog ako ng tadlo nga bisan wala, basta nang wala bala sing sagabal sa mga utod ko, sa mga ibang nga tao, nga muni hindi ka katindog, hindi ka kakaon, hindi ka katimo. Gusto ko mag-isa lang ako maglakad. Kaya Tita Regine, kung kumuha ka nga may alalay ka, may kwarta lang ako. Pilitihan mo, napila nga daan ng plitis ang hindi senior, pauli pa kadto, pakanon mo pa, tagaan mo pa, bisan pila lang da. So, able ka pa man. That's the reason why ka nagkuas ng maalalay sa imo. Able ka pa man to do everything by your own. Ikaw lang isa, kaya mo pa man. Kaya ko, amo lang gani na singanan nila nga, hindi ka magsaka sa Indian mango, kaya ang Indian mango namon, kalamudamo ko bunga, bisan maghigda ka, unto mo, subungan mo lang siya, madabot mo. Kaya hindi ka magsaka, mga kasoy ko, kung tanguna, nakita nila ako.
ginakigan ako sa mga utol. May daw ako bala ang hinipo sa mga utol ko, daw ako bala ang hinipo sa ilatanan, kaya ako sa lawayon. So meaning, gasaka ka pa sa puno? Sa edad mo? Gasaka ako sa puno. Ginoo ko. Ano nga mga puno na ang ginasakaan mo? Mangga, kasoy. Ay, about eh. Wala mang kaagi nga nahulog ikaw. So meaning, okay pa yung imo nga mga bones? Oo. Amo lang ginapangamuyo ko sa Ginoo, Lord, salamat. Abi mo, Tita Regine, kasi linggid ako nga, hindi sa pagpahambog, hindi sa kundi tanan kita sa Dios nagahalin ang kusog naton, ang pagtimo naton, ang kamot naton gumagalaw, ang pagkilos naton sa aton nga katawan. Sa Dios na nanggaling, kay kung hindi na sa Dios nanggaling, makatimo bala kita, makahulag ang kamot napon, hindi. Kung isa, Lord, bisan ako lang Lord, salamat sa tanan nga ginhatag mo sa akon. Bisan nabulag ako, nawala ang boses ko, pero nandito pa rin ako. Pero Lord, tatanggapin ko yan. Kung yan ang pagbuot mo sa akon, pero siling ko, tagaan mo pa ako sing lakas nga, hindi maabala ang ibang tao. So hindi ka gidaluyag nga mang perwisyo sa iban nga tao. Doon mo na. Dali lang, you're saying, yan, nabulag ang imong mata, pero klaruhon ta lang, isa lang niya ka mata mo subong, ang hindi na makakita. Ang imo nga right eye, okay pa. Ang right eyes ko, kita ko pa siya, Kita ko masanag, bisan wala Mulang so, tiinda ang nabulag, hambal mo? May nabulagid man sa mata mo? Ito, bulag. So wala na may makita? Wala na ni makita. Wala na ni amo ni ang gin-ultrasound, gintanan, pati tanan nga kung ano daging pagkukuan sa mata ko. Nga parang kung may suga pa bala, nga may kuan pa, may suga pa nga makuan, so wala na. Ito talaga. Kaya Tita Reading, kasiling ako nga, bisan ito na lang ang mata ko, ihatag mo na lang sa ako nga makakita ako kabulay. Siling ko na Tita Reading, ay siling ko, kung mabulag ako tanan, sabi ko si anak waon yan na lang ako kay ano pa ang pulos. Hindi ka man kakita, mag-igod-igod ka. Pero naghambal ang doktor after sa pagpa-check up, may tsansa na makakita ikaw kung magpa-opera ikaw sa imo nga mata. Oo. Okay. Ako natatakot kay kadamo man gasiling, kadamo ko nung nagpasurgery sang katarata, nang daw nag-ibabala, nang parehas ko nga pangidadon, parehas ko nga tigulang, nga damo nga nagpa-kuan sila, nagpasurgery sing ila, may ara nga, damo gid sila nakita. Na-discourage ako, natatakot ako. Pero just in case, kung magpasugot ikaw, maalalay sa gihapon, financially, ang imo mga alaga, buligan nila ikaw sa mga buligan ako So ang diferensya, ang pag-decide gali, ara na lang gid sa imo. I see. Siguro you have to conquer ang imo fears, anay, and turn that into faith. Pero gapangamuyo ka man. You said, so pangamuyo is ang todo. Kung ano gid bala ang nagakadapat nga imo nga himuon. What to decide regarding sa imo nga mata nga hindi na makakita. But anyway, istoryahan naton ha. Along the way, sa imo nga pagparik-parik nga nagaisahanon lang diri sa syudad sang Iloilo kag sa Concepcion, balik-balik o kung sa lugar nga imo ginhalinan, may mga anghel o kung may mga angels, mga tao ikaw nga na-encounter, nga you said hindi mo man kilala pero nagbulig sila sa imo. Palihog istoryahi kami about this. Tita Regine, totoo din na iyon. Pero hindi isa pagpahambog, hindi isa pag kay masiling na on the air ako o ginapadako ko lang o ginapahambog ko lang. Pagaling ko na sa balay sa gabi pa lang, Lord, tudlo mo sa akon kung paano ako makalakat, guide mo ako. Kay kung isa siling ko, daw hindi ako kakita sang signboard sang jeep, amo ni kundi na ako makadto, kuan ako pagpanawag ko na ganit. Tapos galakat ako. Halin to sa amon dira sa kuan sa banda sang Dumangas sa bandang Luka. Sakop na sang ahoy, may nagsakay nga babae. Diri siya manaog sa may kwan, sa sang barutak nako. Siling niya, ay sa tupad ko nagapong ko, siling niya di nga makadto, siling ko sa ospital.
Kilala mo siya? Hindi. Hindi, wala akong Okay. kilala sa mga tao ngayon. Wala akong kilala. Nakaistoryahanay lang kamo by chance. Istoryahanay lang kami kay ako. Madaldal ako pag may mga daw sa pangabuhi, sa ginhalinan niya, din siya napanaog, kung ano baligya na. Nagchika-chika ikaw sa iya. Ganun ako eh. And Sinya, then? di lang ko malaog sa may kwan. Sinya, di makadosing ko sa ospital. Sinya nga, siling ko nang mabulag kuno ako. Ang unang sabat ko sa kanya, ti mapacheck up ako. Siling ko kabudlay, siling ko nang kwan, nang pakadto pakareka, nga wala kasing nakaptan, nga muni. Wala man ako siling nga nagpamakaawa. Pero yung ang ginasaysay ko, yung tudok sa tagipusoon ko nga, hindi ako mapakalimos, kundi parang, Lord, tulungan mo na siya, nga amo niyang kahintangan niya, parang gahulat ako nga muna, abala nga nga ihambal sa ako. Pagpalaog yan, tinagaan sing ko, ay tiyay, siling ko, hindi, wala man ako, may pira ako, hindi ako nga kasi nga, ganun kita siling niya, nga kung may mga kwan, ng tagaan, may may bululigan. Oo, buligan. Oo. Siling Okay. niya, singko, ay salamat sa Diyos, gano'n naman talaga ang sabi sa Ginoo. Kung mag-utang sila niya, nga parehas mo sila niya nga manampalataya, mag-utang, hindi yung pagpasakaan. Pero kung ang mga negosyante mangutang, may saka yung kasi ginagamit nilang kwarta. Yan na. Okay. Pagkuhan ko naman, makadto ako naman diri sa isa ko hospital, nga walang hospital, nga wala sing bayad, nga damo nga tao nga nagakanto. Government hospital. Oo, government hospital. Ang akon sa to, mangita ka doktor nga magbabasa sa yung doktor nga cardio magbabasa sang sang ultrasound yata to nga mangayo ako sang consent nga pwede ako i-laser diyan. Wala man sing hapon na wala sing doktor siya pagkalunes balik ako sang makwanan. Wow, siling ko mabalik pa ako sang Lunes. Siling niya, siling ko, sa wala git doktor, hapon na, mga 2:00. Siya nga wala. Siya din ka panagalin, ko sa Concepcion, Banwa sang Concepcion, sa pakadto sa San Dionisio, siling ko na siya, pilang plete? 152. Wala man, hindi mo malay. Siyempre naman ko, sugiran mo siya kung pila. Kinuutan niya ako, may kwarta ako, amo lang na siling makadto ako, pangita ako ka doktor, siling ka mga kaupo niya, ay gapanghatag na sa kwarta, bisan gapanghatag, wala man ako 5 gapangayo Sinya basta batuna lang siya, plate mo, kung may plate kasi niya, ibakal mo pagkaon mo. Di, bari duwara. Sang diri naman sa isa hospital, sa ako na ginakadtuan, hay kada semana ara ako, kay mga laboratory ko dito, ginapabasa ko, kay ang iban huli, ang iba na expired. Magpa-laboratory naman ako ulit. Ang isa ka babae, taga dito man sa amon ang isa, kay ginpamangkot siya ako, kay ang bata, ang kapatid niya, operahan sa mataman to. Tapos, ang bata yan na sila niya, mami, may babae bala dila sila niya nga taga-conception man siya. Ay, kaya mo to, abe, pero nagapungko ako to, gapinungko ako, gakaon yata ako, kanon ko pa, kuan, bahaw, ang sudan ko, uga nga tuyo nga ginhimay ko pa, kakaon ako. Sinya taga-diin ka, ko taga-conception. Tapos, sige man lang to nga ako, wala man ako kan. Pagpauli nila, gintagaan niya ako 2 kagatos, 5 sinuka. Sinya, sige lang, taga dito sa Concepcion, wala man siya ginhatag, 5. Wala man ako, 5, ma'am, may kwarta ako, wala man ako silingkukan, pwede man ako niya, sige lang. Nang isa na naman, iba naman tong araw, hapon naman nakapakuan na ako sa to, tapos na ako konsulta man to sa akon man nga kwan, na magwa na ako, siling isang babae niya, daddy, si Manang Bala, pirmi ko na di nakita, wala upod, galakat. Nambot ko na nung itong inustoryan sang banan niya, sang 5 mapauli, nagpungko ako, naghimus ako sa akon, mga dalasing mapuli ako, mga 3:00 na. Intagaan niya man ako 5 ahay, siling ko, may pira man ako, wala ako siling ko nagapakili mga siling niya.
Kay hindi, hatag na mo na siya sa imo, kay siya pirmi ka na mo diga, nakita, nag-iisa ka lang, kung may politika niya para na sa pagkaon mo, iya mo na. Singko abaw, Lord, salamat kung isa. Gapauli ako, pasalamat, Lord. Yung mga tao na yun, siling ko nga nagatag, wala man ako gapangayo. Siling ko, abaw, ang isa to, naoperahan to sa matris. Kwarta man to ang ginapangita nila. Pero ko, salamat po, ikaw nang bahala sa kanila. Ako pa ang nahuyang, ako gintagaan, kay masiling na daw, gapakilimos ako. Amo na ang istorya sa akong kabuhi nga nagalakat. Pero ang iba ni, wala mo man ganin na istorya, no? Kag sa latanan, hindi mo sila kilala. Pero nabulig sila sa imo. Nakilitaay lang ka mo sa ospital. Oo, kitay lang kami sa swelo. Wala ako istorya sa kanila. Kaya ang mga pasyente, gasinubong-subong na siya, makadto sa isa, tawgon sa isa, lakuha, check up. Kaya, kung nagapong ko ka mo dira, ginakadtuan ko mo dira sa mga staff, kag tawgon, kag kung ikaw na dira, siguro nakikita nila ako, hayang hambal sa, sila niya sinupod mo, singko, wala, sinya mo ng sitwasyon mo, wala ka tubod, singko tiwat maupod sa akon. Amo na nga ginasabat ko sing ila. Okay, sige. Panumbalikan ko ikaw, ha? Please stay put. Ang aton nga oras, alas 2:45 na sa hapon. So, sa aton nga pagpanumbalik, kumustahon ko ikaw, paano man ang imo nga pagpangabuhi. Subo nga nagaisahan doon ikaw, kag sako ikaw sa pagparik-parik, sa pagpa-check up sang imo nga mata. Panumbalikan naton, si Nening Niela sang Concepcion. This is Tita Regine. Magabalik ang kahapon lamang program. Please stay there. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inabala nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas ma-absorb sang ugat ang tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inisang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yan. Balik kita diri sa kahapon lamang program, balikan taman si Nening Niela. So, kumusta ikaw subong ma'am? Nga nag-iisahanon ka and then nagaparik-parik ka sa pagpatigayon sa imong pagpapunon sa imong mata. Kaya pa? Sa bahay, isahanon lang ako talaga. Kaya ang wala nang mas maayo gaya na mag-isahanon ko kay pag gusto ka. Kay kung may upod ka, mabudlay man kay ako, ang panyapon ko, 5:00. Kay kung himos na tanan-tanan, sirado na ako, pamati na sa radyo, hasta mag-aga. Kay 5:00 naman sang aga,
may almusal ko sa aga, panawag ako sina alas 5, manghilamon. Ikaw naman ako sina magsaka sa bahay, mga alas 10, alas 11. Ay luto naman ako sina, kompleto na yung akong nga pagkaon sa bahay. Tekon, dulungan lang ako sina sang utan sang hiyang hipag ko, sinining egling, kung isa sinining dona. Naga-utan na sing ila kasi ako wala ako nagautan nga sa kaugalingon ko eh. Sila gautan nga tagaan ako, mga tinula, mga kung ano lang, basta hindi dalagong isda, kaya ako gagaon kung dalagong isda. Okay. So, bali, you can still do everything para sa kaugalingon mo. Ikaw galuto, ikaw ang gapanglaba. Oo. So, kaya pa, no? At 84, nagapanghilamon ka pa? Ay, natitari din kaya ko talaga. Subong sini kalapad katanong ko nga kamote. Oh, very good. Tapos gasaka ka pa sa kahoy, no? Ginakuanan ko na, ginalimitahan ko na kay basi bala sa uli. Ako man ang magpenitensya, kay may alam dila nga nahulog, ini nga kuan niya. Na-fracture pag ka. Pag ini na fracture ang dito nato sa puno sang spinal cord nato, nga budlay na hindi makakita. Budlay gid. Mabedridden ka gid. Galong na lang ako. Wala na ako nagasaka simula nung nagligad na taon. Okay, so comfortable ka nga ikaw lang isa ang nagaparik-parik, ikaw lang isa ang nagapangabuhi. Ano nagahatag sa imo kusog sa padayon nga pagpangabuhi bisan nagaisahanon? Tita Regine, ang pagpangabuhi mag-isa sa imo na gid lang ina kung ano ang ginhatag sa imo magtipid ka hindi kay porke kay ako sang una pagkapatay kan day nanay wala gid ako gihibi ako hindi ako kibalo kung ano himuon ko balan mo nang hindi ako naanad nga sa sarili kong pera amo ni desisyon ko amo ning desisyon. Kami nga tanan nga mag-utod ginahatag namo na kay nanay. Si nanay ang nagapatikang sang amon mga kinitaan. May mga kauturan ka pa? May kasi 7 kami isa napatay ang nagdason sa ako namo napatay babae. So 7 kami subong nabilin. 7 pa kamo ang nabilin. Nagakilita ay pa kamo? Oo. Mag-close kami nga mag-utod. Kami iya nga mag-utod close kami. Yaga palanggaan kami iya nga mag-utod. Oh, that's wala very kami nice. Nag-aaway. Oo. Nagasuportahanay, nagapalanggaanay. So, ginasibaw-sibaw ka man nila every once in a while. Ginabisitahan. Ay, kung isa gani, kay ako ang subang, tinang magkita kami, haksan ay, amunin, wala kami. Isang halin sang mga dalaga pa nasing ilaw, wala kami nag-aaway. Teka nami, good. That's very wala kami good. Kaya ang utod ko nga lalaki, duha lang, sinuno pito kag si Tito Pabling. Si Pabling amo nang hinipo, sinuno pito pang ano na. Kay daw pang-apat na asing at di bat sang una mga bata man na sila nga mga lalaki. Wala kami nag-aaway nga mag-ululutod. So balisang dito ka pa nag-aobra sa imo nga mga ginaalagaan. Manami gid ang inyong nga relasyon sa isa kag isa? Sa akon nga kuan? Nga amo? Oo, kag sa mga alaga mo. Anong imo nga sikreto nga ang hindi ka makalipatan sang imo nga mga ginalagaan? Tita Regine, ang sekreto. Example ako lakwat sira ako, pero hindi ko ginapabayaan ang pagluto, ang pagpamalansa kay inasing ila. Hay doktor ang ginaeskwilahan nila, gakan sila ng oral examination. Balaan mo na kung anong oral examination Wala ko kabalo. Lakad na silang gambal nga lakad. Matulog ang isa ang butang ta alas 6 Manang matulog ako, alas 6 pukaon mo ako ng 6:15. Ang isa naman matulog alas 7, manang pukaon mo ako 7:30. Manang matulog ako alas 8 sa gisingon mo ako alas 9. Makatulog pa na, akyat baba ako, akyat baba. Wala na ako gababa, kay kung mapanawag ako 5 minutes, akyat ako 5 minutes, 18 minutes na lang. Way alarm clock sa una? Dira ako sa tubi nila sa kama, saling ko to sa kama nila sa habol. Ay, ginauyog ko ng habol nga magmatasing ila. Ay, isa ka kwarto, 4. Wana sila, 3 ka lalaki. Kaya magkatabi-tabi man lang. Nauyog ko na sing ila. Tapos, balan mo ako, bisan nang gakaon ako, mag-utos na sing ila. Saling manang, tapos ang kaon mo ng ganito. Ako, hindi ko tinatapos ang kaon ko. Kadtuan ko na sila kung anong ginaobra. Wala ako gasiling ay kakaon pa ako, ay gutom ako. Wala ako yung reklamo. So, ginauna mo gid sila? Ginauna ko sila iya. Gasiling na sing ila manang, nang bukas, ganito. Ako,
ang ideya ko na, ang bayo ko nga pangbalay ina, pero pwede pang lakad ginakuan ko na nga daan, amo na ginasuksok nga. Kung sinya ako dalon, kung sa mall man ako dalon, pwede yung bayo ko. Hindi ako gailis ng paghagad nila na. Kaagad. Ay, ayaw nila ng iba nga maghagad sing ila, mailis dahil kalugay. Hindi sa konforme maghinulat. Ako hindi. Pag magsiling na sing ila nga manang malakat kita buwas, ganito amo ni aga. Ang ginasuksok ko na, kung pangbahay man ginasuksok ko, basta matino pangbahay, panglakad, pangbahay. Pero hindi naman na sila nga pangbahay lang, kundi pwede panglakad, pwede pangbahay. Ang muna nga, wala na sila nagareklamo sa akin kasi kung maghagad na sila, insigida dayon. So that means ura-urada, okay kaya, go kaya. Tapos, kung masiling nga, manang ang bayo ko nga pang yung uniform ko, ng labhan mo, isuksok ko buwas. Pagka na yan, labhan ko na dahil na yan, ihangin ko na ang medyas ko, manang. Si Superman ang kagali, in short. Oo. Okay. So, mo nang imo nga sikreto, kung nga, nga love na love ka sa imo nga mga ginalagaan. Nga until now, hindi kay nila makalipatan, kag until now, padayon kanila, nga ginapalangga, pinaagi sa mga pagsuporta, sa mga needs mo, kag pwede ka makaistorya sa ila anytime. So, nang inspirasyon, nga luyag mo ibilin sa amon through your story? Kaya, bisan, alam mo, Tita Regine, itong mga anak nila, bali, apo ko na abi, no? Ay, nang ginakuan ko sa imong mga doktor na yun, itong mga bata nga uli ba lang mga anak ng mga laga ko? May isa da ka bata nga. Plansado na yung damit, hang uniform, nandyan na yan, manang hindi ko nakita. Paano hindi makita? Kaya hindi yung ginakuha. Kaya ang gusto nila, kwaon mo, kag ihatag sa ila. Di ang mga kopdanan ko, hoy. Yan uniformin yan, hindi inyo pag sila nga ara, dira, kwaon nyo kag itong hol sa iya. Kaya mo nang gusto nila. Kaya mo nang inawalat nagadugay sa ila. Sige. So, sa mga nag-aalaga man sa mga kabataan or sa mga pangabuhi isang isahanon pero they don't feel lonely, anong mensahe ang luyag mga ibilin? Ang sa akon lang, kamo nga mga nag-aisahanon, kung kamo nag-aisahanon, kag may mga kahinablusan man kamo, bisan nagapangakid kamo, hindi inyo pagdamutan. Kaya ako, bisan wala ako nagadamot sa mga hinablusan. Very generous ikaw sa ila. Kailangan, bisan kapangakig ako sa ila. Kaya ako masyado nga, nang daw stricto ba lang nga, ambot lang kung tama man o hindi. Ang gusto ko ba lang nga, kung anong itudlo ko, dyan ka amuga kigidsina. Nga muna. Pero ang ginambal ko lang sa mga kapareho kong mga tigulang, nga may mga hinablusan, lalo na kayong bataan. Ako wala. Pero huwag ka mo magdamot sa hinablusan ninyo. Kag kung kamo man ang mga katulong, pero karon iba ng katulong, mahal na gana yung sweldo nila. Kaabot na 10,000 sweldo sang katulong. Pero ano ibilin mo sa ila? Oo, ang yaya. Kung kamo man nga mga katulong, pero siguro hindi nyo na magawa ang ginagawa ko. Kung iistorya ko lang ang buhay ko sa katulong ko sa mga alaga ko, Tita Regine, masyado naka-strict ang mami nila mo. Ang daddy nila yan, magganon ka lang. Akala niya nagkamot ka na kaulong mo, maghugas ka kamay. Kang magdakwan ka baso. Pero nakaya mo. For 40 years, nakastay ikaw sa ila. Kaya ko, ako lang ang hindi yan minura. Sige. So, dapat pasensyoso, dedikado, mapagmahal. Sobra. Okay. Sige, pwede ka naka-greet, ma'am. Sige, last na lang. Anong gusto mo ihambal to? Ay, gusto ko batiin yung mga DFW dahil sa Barangay Makalbang, si Celia Diguma, kag si Mabel Di Samiro. Sa mga utod ko, si Nuno Pito, asawa niya si Ninigling, si Ninindona, kag si Tito, si Inday Norax Dolo Gerardo, si Bibeng, kag si Nonong Del Castillo sa Barangay Del Castillo. Salamat sa inyo sa isan may tanan nga mga utod ko, salamat sa paghatag sa kung ano man na makita ninyo nga parehas man lang kita nga
nagakayod pero ginasiran gininyo ako sa mga kinitaan. Salamat sa inyong mga utod ko. Salamat sa mga kinablusan ko. Salamat sa lahat. Kay ginapanumdum gininyo ako. Salamat sa mga mga bagay-bagay nga mga ginakain ko. Salamat. Wala ako ginapasalamatan ko gikamutan ng tanan. Okay, Salamat, sige. thank you. Tita Regine, salamat ha. Daw sa lapa. Daw sa alapa ako nga naghantamparay kita. Thank you, salamat. Sige, ako magapasalamat man sa imo. Salamat sa pag-share sa imong istorya. Salamat sa imong pagtinguha nga makalabot kay gid diri sa istasyon sang Bombo nga nagaisahanon. And I pray para sa imo nga you pray deeper pagid and you discern kung ano ang kinahanglan nga imong himuon natuhoy sa status ng imong mata kay tinagahambal ang mga doktor dapat i-surgery pero siling muna kulbaan ka lang. So pangamuyo pagid todo ha para nga magiyahan ikaw kung ano pagid ang imong gid ang imong dapat nga i-desisyon sa imong subong nga sitwasyon. Anyway, may mga blessings nga ginahatag sa imo, may mga angels nga ginapadala sa imo ready to help you anytime. Mga kabombo, you've just heard our winner, si Nening Niela sang Concepcion. And now, it's time to say thank you first sa tanan naton yung mga letter senders nga nagpadala diri sa mga istorya, naghatag sa aton sa mga kalingawan and ilibinigid sang mga giyaman sa aton nga pagpangabuhi, nagtouch ang aton nga hearts, naghatag, nagbilin sa aton nga sang mga butang nga pwede gid naton nga magamit man, ma-practice man, kag ma-apply man sa ato nga pagpangabuhi. So if you have your own stories, pwede gid sa liwat. Maka-email diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write your stories and then you send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa liwat sa tanan nato yung mga letter senders for this week. Our winner for this week to win also 1,000 pesos in cash, kagang 1,000 ka pesos nga premyo ni Nening Niela nakuha na niya. Congratulations sa imo, kita on Sunday because ikaw ang ating winner. Inday Shirley sang Santa Barbara, Iloilo. Sa liwat, our winner, si Inday Shirley sang Santa Barbara, Iloilo. Mga kabombo, magasunod na ang mga dramas every afternoon tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Enjoy your weekend! Balik kay kita on Monday. Sa gihapon ni ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.